Pakan ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo ay pinagpala dahil sa araw nito ay muli nabigyan tayo ng pagkakataon upang sama-sama nating papurihan, luwalhatiin, sambahin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayong patuloy sa ating isasagawang pananambahan sa kapahintulutan lamang na ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpapanangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking hindi pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeda, and to the beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, Ate Vice, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, mga bisita, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal dito sa San Carlos Outreach. Ako yung pinapaabot ng aking pagbati ng mapagpalang araw sa inyo mga minamahal, mapagpalang umaga sa ating lahat. At muli mga minamahal, tayo ay sama-sama, mga minamahal, na mag-aalay ng pagpupuri, mag-aalay ng pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na siyang marapat nating gawin, mga minamahal, dahil ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay siyang nagbago ng ating buhay. Siyang nagpagaling ng ating mga karamdaman, siya ang gumagawa ng himala, mga minamahal. At sabi dito sa aklat ng Salmo, ang kabanata 100, sa English, mga minamahal, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Sabi dito sa Tagalog, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakalinaw ang sinasabi ng ating pinakamamahal Jesus na lahat, mga minamahal, walang exempted. Mga minamahal, wala mga minamahal ang talagang exempted sa ating sasagawa, mga minamahal, na pagpupuri. Dahil sabi ng ating nabasang talata na sinabi ng ating pinakamamahal Jesus, lahat ng likha ng ating dakilang Diyos sa buhay. Kung babasahin natin sa aklat ng Salmo, ang kabanata 148, mga minamahal, buong talata, sinasabi diyan, mga minamahal, na lahat ng likha ng ating pinakamamahal Jesus ay dapat na magpuri sa Kanya. Kung paano ang ibon sa param, ang mga alon sa dagat, maging ang bituin sa kalangitan. Mga minamahal, biblically speaking, nagpupuri ang mga yan. Sabi ng ating pinakamamahal Jesus sa kanyang sulat, mga minamahal, kaya gaano pa kaya tayo, mga minamahal, na inibig ng ating pinakamamahal Jesus na marapat lamang na ating pasalamatan, ating pinakamamahal, dahil sa araw na ito, ating Holy Supper, mga minamahal, ating aalalahanin ang ginawang dakilang pagsasakripisyo ng ating pinakamamahal doon sa krus ng Kalbaryo upang ang ating mga kasalanan, ang ating mga buhay, ang ating mga kaluluwa ay matubos ng kanyang dugo, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sa ating sasagawang pagpupuri ay huwag nating limitahan ang ating sarili, mga minamahal. Huwag nating tipirin yung ating sasagawang pagpupuri sa araw nito, kundi mga minamahal, ibigay natin yung ating the best. Sabi nga nung nabasang talata, mga minamahal, serve the Lord with gladness, mga minamahal. Talagang sa ating sasagawang pagpupuri, make sure, mga minamahal, na ibibigay natin lahat yung ating buong puso, lakas, isip at kaluluwa. Ganyan natin papupurihan ang ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal, na higitan pa natin yung sinasabing 100%, mga minamahal. Huwag nating bigyan ng limitasyon ng ating pagpupuri na gagawin sa ating pinakamamahal dahil ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, ang Diyos na pinupuri natin ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, mga minamahal. At ang ating ginagawang pagpupuri ito ay hindi basta-basta, dahil sandata rin natin ito, mga minamahal, na kung anong karamdaman ang meron tayo,
Sa oras na tayo'y nagpuri, yan ipinagagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ano mang problema, suliranin, pagsubok ang ating pinagdaraanan. Sa oras na tayo'y nagpuri, yan ay inaayos, nilulutas ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hindi na natin namamalayan na maayos na palang lahat, mga minamahal. Ganyan kumilos ang ating pinakamamahal pa Jesus kapag ginagawa natin ang ayon sa kanyang banal na kalooban. Kapag ginagawa natin yung pagpupuri na labis na ikinagagalak ng ating pinakamamahal pa Jesus. Sabi nga sa aklat ng Galatia, ang kabanatay sa isang talatay 9, mga minamahal, na huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Pangako yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya habang nandito pa tayo sa lupa, ay tinuturoan na tayo magpuri ng ayon sa banal na kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Magpuri ng tama at magpasalamat ng ayon sa kalooban natin dakilang Diyos. Mga minamahal, dahil pagdating ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw ng kanyang pagbabalik, mga minamahal, kapag tayo ay kanya nang tutubusin, mga minamahal, magmamana tayo ng buhay na walang gan sa langit, kasama natin ang ating pinakamamahal na Jesus, at wala tayong ibang gagawin kundi doon ay magpupuri tayo, mga minamahal. Talagang walang hinto na papupurihan natin at pasasalamatan natin na ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya mga minamahal, ang ating sasagong pagpupuri ay huwag natin, mga minamahal, talagang baliwalain, mga minamahal, kundi talagang magpuri tayo ng may ngiti sa ating labi, may galak, mga minamahal. At sabi nga sa aklat ng unang 1, mga minamahal, ngunit kung tayo'y nagsisilakat sa liwanag na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan, mga minamahal. Napakaraming bagay ang ating nakukuha, mga minamahal, sa ating sinasagong pagtitipon na ito, ang ating sinasagong pagpupuri na ito, mga minamahal. Dito pala sa ating ginagawang pagdalo, mga minamahal, dito tayo nililinis ng ating pinakamamahal mula sa ating pagkakasala, mga minamahal. Kaya walang kalugihan, kaya walang dahilan upang hindi tayo magpuri, upang hindi tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At makakarinig din tayo ng Ebanghelyo ng kaligtasan, pagkain ng ating mga kaluluwa na ihinanda ng ating pinakamamahal para sa atin. Kaya mga minamahal, ihanda ang ating sarili, mga minamahal, na tumanggap ng mga grabing pagpapala sa araw na ito galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lahat, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo tayong lahat at tayo ay sama-samang manalangin upang tayo ay gabayan ng ating pinakamamahal sa ating sasagawang maghapon na pagpupuri sa araw nito. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus. Sa unang dala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeda, maraming salamat sa pagpapalang ibinigay mo muli sa amin sa araw nito. Unang-una kami pinarating ng maluwalhati ligtas sa iyong bahay sambahan, Taguig Kalakasan, ang kalusugan ng buhay na ito na nagagaling sa iyo. Maraming salamat, Mahal Jesus, sa hallelujah pagkakataon ibinigay mo sa amin. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba ng pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami darako sa aming sasagawang pananambahan, sa araw na ito, kami lahat ay muli lumalapit sa impaanan, nagsasama, nagsisisi, sa kami nasumpungan, sa aming pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang. Ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siya magsukrus ng Kalbaryo, at aming dadalangin na patuloy kalakas sa kalusugan mabang buhay. Ibigay mo sa aming dear beloved Pastor Valdez Estrada Almeda, pagpalain sila 10 ng buong Almeda family at sa aming sagawang pananambahan sa araw nito. Langisan mo mga lapan sus ang bawat dito na balalagawain namin sa gawa. Kailangan ka namin, malpanon. Hallelujah. Langisan mo ang mula sa pag-awit na sa joyful at solemn songs, congregational singing. Gamitin mo, malpan sus, ang beloved song leaders, mga asis, magsilbing daling espiritual na pagkapala sa aming kapatiran at maging sa pagpapatotoo, malpan sus, hallelujah, mga nakahanay upang magpasalamat. Gabayan mo, malpan sus, ikaw maglagay ng marapat na salita at kataga na kailangang mabanggit at mapatuto na iahayag nila. Langisan mo, malpensus, magsilbing karagdagan, kalakasan ng pananampalataya sa iyo, at maging sa pag-awitin ng kupunan ng beloved choir, mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth, and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa kanilang
Papuring awitin ni Alice sa iyo kasangkapanin mo, magsilbi ng espiritual na pagpapala, bagay sa mga choir na tatayo, hallelujah, gamitin mo lamang, pagsilbi ng espiritual na pagpapala at sa magbibigay ng kapunandog sa patuloy na katapatay ng mga anak, malpasus patuloy mo pagpalain at sa pagkakalam ng monthly blood offering, malpasus dalagi sa baging malpenso sa aming sagawang Holy Supper sa araw nito, malpenso samahan mo kami, aming nakilang Diyos na buhay sa mangunguna sa magkakandak ng Holy Supper, malpensus, hallelujah, gabayan mo, may pinakamang malpensus at lalugit sa pag-aaral ng Ebanghelyo Kaligtasan, dadaling na pinagpalang mga ngaral sa araw nito, basbasan mo ito, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, aming pag-aaralan, hallelujah, at gamitin mo ang magdadala na mensahe, magsilbing ng Espiritu na pagkapala sa aming lahat, at aming dadalangin sa aming kapatiran, naghahanda pa lamang sa mga oras ito. Ikaw ang mag-provide ng kanilang gagamiting pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak, paratingin ng maluwalhati ligtas yung bahay-sambahan. Samahan mo kami, nakilang kapangyarihan. Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isabayang dagat, magdaraos sa manalagawain. Pagpalain mo kami at sa unang dala ng beloved Pastor Waldis Estrada Almeida, aming ang nangkin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas, tinatalin, sinasaway lahat, itinatabay madimonyo ko na kayo mga adlang, mabalakas sa aming pagpupuri, panalay lumayos kayo sa Paskason. In Jesus' name we bind the power of darkness, Kason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na. Praise the Lord sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Penusus. At bago tayo umawit ng mga masayang awitin, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos,
purihin namin ang iyong pangalan. Aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, siya ng buhay ko at sila. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda ng awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga, isya ng buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda ng kaawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siyang tandaan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulang. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Hallelujah, hallelujah. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang na mapagmamahal. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siyang tandaan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buko, kay sila. At ako'y maghahanda na awit na papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon.
Laging magandang umaga kung si Kristo ay iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Praise the Lord, hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ay kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magling, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. O siya tanging daan at katotohanan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magling, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile upon my lips, a tear when I asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir in heaven singing country gospel songs. They sing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels taught the song. I know that one fine day, when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir. I run the Father's throne. Glory, hallelujah! A smile upon my lips, but no teardrop in my eyes. Singing things unto the Lord, the sweet song by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told us. I know that one fine day, when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir. I run the Father's throne. Glory, hallelujah! A smile upon my lips, but no teardrop in my eyes. Singing things unto the Lord, in the sweet sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as we just know the song. There's a choir up in heaven. Praise the Lord, hallelujah! They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as we just know the song. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. It never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as we just know the song. An angel of the Lord
came down to it one day. He sat here in my room as I began to pray. As by the form of my lips, a tear grew in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir of heaven. Praise the Lord, hallelujah. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day. Glory, glory, hallelujah. Never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels stop song. There's a choir up in heaven, singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told the song. There's a choir up in heaven, singing country gospel songs. Hallelujah! Singing to the Master, Gwendolyn Opry all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, as the angels told the song. I'll never forget what you've done for me. Glory, hallelujah. Always remember how you set me free. Praise the Lord. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. Hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Yes, amen. Down to the years, you never failed me yet, and I never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I never forget. Glory! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet, and I never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. Praise the Lord. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I never
forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me, and I never forget. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiruwag na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno sila. Sa'yo ko ay aawit na papurit pagsamba. Araw-araw pupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Praise the Lord, hallelujah! Sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadalapa. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno sila. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ka ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw ka ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Glory, glory, hallelujah! Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa, yes, amen, sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, naguguto, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bula, masasamang espiritu ay pinalaya. Glory, hallelujah! Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri. Praise the Lord, hallelujah! Kami lahat ay nilubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos, dakila. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Glory, hallelujah! Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, naguguto, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita mga bula, masasamang espiritu pinalaya. Praise the Lord! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa
Sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and you know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. And that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin. Glory, glory! Upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsao ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord!
ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras aking buhay, pupurihin ko ikaw. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Glory! I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? Glory, glory, hallelujah. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again. Glory! Praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuti mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, going again, glory. The wind is blowing again, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said He would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps going and going again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost,
The wind is blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, and the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit ba kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras na kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory, glory, hallelujah! Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Maroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kailangan man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-usan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Purihin si Jesus sa banal na templo, na Diyos sa iwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglan. Purihin sa tunog ng gitara, glory! Awitin sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, hallelujah! Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitin sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountaintop be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God
sing His praise with the land. Run in the valley, gotta lift your voice. All those to the mountains that be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, it is the land. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. Wouldn't take nothing for my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Glory! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Glory! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, hallelujah, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos.
This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice. Be glad in it, hey, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Praise the Lord, hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Glory! Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Glory, glory, hallelujah. Yes, amen. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umawi sa kalangitan. Lahat umawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok. Glory, hallelujah. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo, hallelujah. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya. O diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nagdarama ko sa buong katawan. O diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nagdarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa may, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa may, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha, ipapahiran. Glory, hallelujah. Gagalakan, may kasiyahan, maya-maya, kung tayo ay naroon na. Glory, sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro gito lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahirap, papalitan ng kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Papuri!
magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Rejoice, yes rejoice, rejoice you children of the Lord. Rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, hallelujah, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost, it's keeping me alive. Keeping me alive, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, it's bubbling up inside. It's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus living home. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus living home. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus living home. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbly, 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 it's bubbling in the soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. The sacrifices of thanksgiving and we offer unto you. The sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name.
Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Everybody shall praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay. At dito natatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda, ang ating beloved song leader, ating beloved brother, John Noel Braganza, aking hiniling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, ang dala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagkapala na pinagkala mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati mas ng bagong pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat. Aming pinakamamahal sa kalakas sa kalusugan boy taglaw na bawat sa amin. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, minsan pa kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama at nagsisisi sa kami nasumpungan sa mga pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at patuloy namin dadalangin sa aming pagpupuri sa araw nito sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, Malpansus. Hallelujah. Minsanan pa, may hinihiling yung paggabay. Samahan mo kami. Kailangan ka namin, Malpansus. Langisan mo ang mapapurang awitin na aming ialay para lamang sa iyo. At tanggapin mo ang mga awitin ito. Aming ka mapalugdan, Malpansus, kasangkapanin. Magsilbing daling spiritual na pagkapala. Hindi mawala ng kabuluhan. Ang pagdalo ng mga anak sa araw nito. Ibuhos mo sa mga kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at malaparsensya ang aming kailangan at aming dinalangin sa aming kapatiran na naghahanda pa lamang sa mga ito. Ikaw mag-provide sa kanilang magagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pagdako sa iyong bahay sambahan para tingin ng maluwalhaligtas. Samahan mo kami, nagkilang kapangyarihan at sa unang dala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, aming lang ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas natin sinasaway lahat. Pagdemonyo na kayo mga adlong, mabalangin sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayong patuloy na sa pagpupuri sa ni pinakamamahal ng Jesus sa mga solemn songs at tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, John Noel Braganza. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belrus, sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin ng Praise Lord, Praise Lord. Tayo po patuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin ng Praise Lord, Praise Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Deserve the glory
deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang
ako'y namamangha. Papuri at pagsamba kung sa'yo'y alam ng buong buhay ko. Sa'yo naman dakila ka, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko ang magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha nila. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko mawawala. Mas nanaisin ko magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang katanigan,
kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko mapapiling ka sa buhay kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsama ko. Pag-ingatan mo ang labis kong patungo sa'yo. Ang kabiguan ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Karapat-dapat ka nga sambahin. Karapat-dapat ka nga purihin ang iyong kabanalan at ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na mundo'y puno ng kabiguan, haligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan. Dumaanina matisan man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, haligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan
kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag. Sa aming daraanan, di maanina, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Nang aking iyalan itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo man alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo
buhay sa mundong ito. Marami mang alam sa landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat pagpangin ko. Dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Yan mo mag-alay lamang sa'yo, mababong hapon at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y mapupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagkakalang man o nagsisipayo, ako'y mapupuri sa'yo. At wala nang iba aking isasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagkakalang man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap man ang buhay sa mundong ito. Marami mang alam sa landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat pagpangin ko. Dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo,
upang tumibay, maging tunay natin sa aking talingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalimig sa pagiling ko. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa apoy? Hinuhubog, ginabilisan upang tumibay, maging tunay aking sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalamig sa pagliling ko. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalamig sa pagliling ko. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalamig sa pagliling ko. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit tinanira sa apoy? Hinuhubog, binabilisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking talingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong
Nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? Bakit pinili mo ko? Iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nakukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Panginoon, minamahal kita, paglingkuran kita habang nabubuhay. Magsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybayan. Panginoon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Magsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybayan. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko nga'y aking ialay bilang buti sa'yo, Panginoong Jesus. Sala ko iyong pinatawag at iyong pinabili aking karamdaman. Pinako mo lubos ang buhay ko, iyo'y gamitin mo sa iyong buhain. Kaya ako isusunod sa'yo upang ipangarap ang iyong salita. Buhay ko nga'y aking ialay bilang buti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangarap
iyong salita. Buhay ko nga'y aking ialay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangyaran ang iyong salita. Buhay ko nga'y aking ialay bilang ganti sa'yo, Panginoong Isus. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise His holy name. I just came to praise the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love the Lord. I just came to love His holy name. I just came to love the Lord. Oh, He came into my life. What a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve the Lord. I just came to serve His holy name. I just came to serve the Lord. Oh, He came into my life. What a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. Oh, He came into my life. What a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say. I just came to praise the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank the Lord. I just came to thank His holy name. I just came to thank the Lord. Oh, He came into my life. What a very special day. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart, and this is what I say.
life. Oh, love is special. He came into my life and showed me a better way. Oh, He said He will never depart. Okay, what I say. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. I just came to praise the Lord. Oh, as for me, I will behold that faithful righteousness. I'm satisfied. I want to be just like You, good Lord. As for me, I will behold that faithful. As for me, I will behold faithful righteousness. I'll be satisfied when I look through the light. I want to be just like You, my Lord. As for me, I will behold that faith. I'm the ghost pinasaan o kaboy mahasdan. Oh, sana Ikaw na sa'y pagpilin na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Ang mundo, pinasa, mukha mo'y mamasdan. Isip ko sana Ikaw na sa'y pagpilin na ang nais mo ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew your right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin naligay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin naligay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu Banal maghari sa akin. Ang gandang na tulog ng iyong paglilingkad. Ibalik at ako'y mong tapat. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at may kanyang pinamahal ay nalus sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Namahal ng tunay na magmamahal, kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig niya
walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago na ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago na ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumulan sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumulan sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang ibigay. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, ngayon na sa pagbabago ko. At kung iisipin ang lahat ko, tunay kay tutula mo. Katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. At kung kayo'y sasala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napapalapit na at kupiyo, kupuin na. Kami ka na makikita at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kupiyo, kupunin na. Kami ka na makikita at tayo ay magsasama. O lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawin sa natuloy natin. Ito ang pupusan, pag-ibig, Jesus, Panginoon na lamang ay huwag nang mag-iwan. Kami ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Ang hirap o mayaman, kung
Jesus na malapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di nagluluhan. At pahirin niya ang luha sa aking mga mata. Ay lapit na mangyari at pag-umagituloy. So sa ayaw kang gawin at sa araw Diyos iyong makapiling. Sa araw Diyos tignan mo ang langit na pinagda. Masin mo at naroon siya. Iwanan niya ng lahaw. Siya'y sisikat ng pagkailangan. Sa araw na iyon, tignan mo langit na pinagda. Masin mo at naroon siya. Iwanan niya'y ng lahaw. Siya'y susikat at pagkailanman. Si Jesus ay darating na at patilan na kalaban. Kasalanan ay usin sa pagkalawit ang dugo. This mountain shall be removed by the Spirit, the Lord. Not my mind, nor my power, by the Spirit, say the Lord. Not my mind, nor my power, by my Spirit, say the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Spirit, say the Lord. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, power in the
the name of my Lord Jesus Christ. Power in the name, power in the name, power in the name of my Lord. There's healing in the name, healing in the name, healing in the name of my Lord Jesus Christ. Healing in the name, healing in the name of my Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa aking daanan, doon sa syudad na hindi nalulubas sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat. Sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. At Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Kung daw kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan. Galak sa Panginoon ay galak sa Panginoon ay kalakasan. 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 Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Glory, glory, glory. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Masyadong taas yata yung tribal niya. Isa pong napakagandang umaga, aking mo pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin po nga ginagalang at minuwala banglista ating Malibad Evangelist Welde Estrada Almeida. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord, glory to God. At ayan po mga minamahal ang ating pong ginagawa. Linggo, Miyerkules, Biyernes, tayo magpuri sa Diyos ng buong kagalakan. At yan po mga minamahal ang dahilan kung bakit mga minamahal sa pagsaganap natin ng bagay na papalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung namang ating mga panalangin, yung ating mga karamdaman, yung ating mga problema, lahat yan nilulutas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming sa tao, maraming pinagtatawanan nila yung bagay na yan, yung pagpupuri na ganyan, mga minamahal, sabi na nawawala na sila sa sarili. Amen? Pero hindi nila alam mga minamahal, yan ang sikreto ng mga matagumpay na Kristiyano. Amen? Yan ang dahilan kung bakit ang cancer gumagaling, ang mababaliw na pinagagaling ng mahal na Panginoon, ang lahat baon sa utang, sila pinasagana ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat nagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord at atin po binabot ating malugod na pagbati ng magandang umaga sa lahat ng ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin po na welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Saan po kayo naroon sa oras nito? Ano man po ang inyong pong kalalagayan, ay magtiwala kayo na ang Diyos kayang-kayang abutin lahat pangangailangan ninyo. Wherever you are, ang kailangan lang mga minamahal, magantabay po kayo at alamin kung paano tamang pagsamba sa mahal na Panginoon. Manampalataya kayo sa ating Diyos, mga minamahal. At yan po mga minamahal, hindi po taong nagpapagaling dito, kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Amen? Itinuturo lamang po namin ang tamang pagsamba, sino ang dapat sambahin, at kung paano siya sambay mga minamahal. Yan po ang tanging sikreto. Kapag nagawa natin yan mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mahirap, may pinag-aralan, wala, lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, ang pinangasiwang po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa ating pong mga beloved Sister Vines. Advance happy birthday sa ating beloved Sister Vines. Glory to God, amen, praise the Lord. Sa napakabuting bagay na ating makasama sa June 8 po, sa Miyerkules. Talagang kayo po ay aming inaasahan dumalo at talagang magkakasama natin pupurihin. Ipagpapasalamat sa Diyos ang muling pagdiriwang ng ating mga kapatid. Kasama natin, amen, amen. Bagamat sa kanyang kabataan, mga minamahal, kanyang binabata ang talagang tungkulin ng kanyang mahal na mama. But glory to God lang, kapurihin sa Diyos lang ay nandyan. Galak na galak tayo lahat sapat nandyan sila umaantabay sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at sa ating mga beloved brethren, good morning po. Higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng handang makinig ng mga buhay na patuto, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po itadako sunod na bahagi, ang pagpapahayag ng mga buhay na patuto, ang mga karanasan ng mga anak ng Diyos. Paano nila nakamta ng mga himala, paano natanggap ang kagalingan, mga minamahal, yun ang inyong tamayanan sa mga buhay na patutuo na ito. Sapagat sabi nga ng Biblia, these are testimonies of Jesus. Amen. Ito yung mga patutuo ng ating mahal na Panginoon inilagak sa bawat isa sa atin upang ating ihayag sa kongregasyon at malaman ng lahat ng tao na may Diyos na nagmamahal sa isang makasalanan. Amen? Amen. Kaya po ating pong pinag-aanda ang mga sumusunod sa kanila pong ipapahayang mga pinagpala mga kapatid natin. Ating beloved brother Daniel Pereras, sa ating pong beloved sister Adela Dumantay, ating beloved elder Brother Deo Rodriguez, ating beloved sister Vines, Divine Grace Near, at ang ating pong beloved elder Brother Romy Binetis, amen, praise the Lord, o Binites, amen. And ang ating pong beloved sister o Nanay Liling Estrada. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng patuto, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Kapag tayo nakikinig mga minamahal at nakapunto sa mahal na Panginoon, papalakpak tayo. Amen. Hindi natin pinapalakpakan yung nagsasalita, pinapalakpakan natin yung Diyos na nagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At narito na po ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating beloved brother Daniel Pereras sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating mahal na nanay Adela Dumantay. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapais po lamang. Ako'y nagpapabot, dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang pastor, Wilde Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di natin malimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating mga minamahal na beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa inyong mga kapatiran. Magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapit na Panginoon, hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito na binigay sa inyong abang lingkod upang muli kong mapasalamatan ang ating pinakamalapit na Panginoon, hallelujah, sa mga himalang ginawa sa aking buhay, hallelujah. Akin lang pong sariwain, mga minamahal, ang mga himala na ginawa na ating pinakamalapit na Panginoon, hallelujah, sa aking buhay, hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay sundalo pa noon mga minamahal, hallelujah, at ako po ay nadisdino noon mga minamahal sa Cotabato, mga minamahal, hallelujah, papunta po kami sa aming Cotabato noon mga minamahal, nakakonvoy po kami, hallelujah, at habang binabagtas po namin nung kahabaan ng kalsada mga minamahal, hallelujah, kami po ay, dalawa po kaming nakatayo mga minamahal sa may harap ng 6x mga minamahal, sa may likod ng driver mga minamahal, hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari po mga minamahal, hallelujah, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal ay nakaapak po siya ng isang landmines mga minamahal, yung po ay sumabog mga minamahal, hallelujah, sa bilis po ng pangyayari, hallelujah, yung pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, talagang yung nakita ko yung tangke mga minamahal, muntik nang tumaob mga minamahal, subalit
mayroon yung may isang nyug doon mga minamahal, pag-angat niya doon po siya bumangga mga minamahal, kaya hindi siya tumaob mga minamahal. At yung gulong po mga minamahal na napakalaki mga minamahal sa tindi ng pagsabog, yung po ay naubos mga minamahal at bakal lang po ang naiwan doon sa may pinagkabitan ng gulong. Hallelujah. At sa hindi naasahang pangyayari po mga minamahal, sa pagsabog na yon, isa pong shrapnel mga minamahal, hallelujah, ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. At pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, talagang ako'y natumba mga minamahal dahil tumama sa aking kaliwang dibdib mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, Dan, sabi niya, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Kaya, hallelujah, hindi ko tinignan ang aking dibdib mga minamahal, hallelujah, dahil natakot din ako mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, pinakiramdaman ko na lamang mga minamahal kung anong mangyayari sa akin. Halo, pinapakiramdaman ko ang dugo na ago sa aking katawan dahil pag sariwa pa mga minamahal, ayun pa ay mainit mga minamahal. Hallelujah. At hinihintay ko na ako ay mahilo mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang wala man yan, parang matagal man. Sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ang aking dibdib mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin na ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos yung shrapnel na yon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal Praise Jesus. the Lord, Hallelujah. amen. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung nagkagulo muli sa Hulusulo, mga minamahal, at kami po ay napunta doon, mga minamahal. At bilang isang sniper noon, mga minamahal, napunta po ako sa pinaka-assaulting platoon, mga minamahal, pinaka-main effort, mga minamahal. Kami ang nanguna na pasukin yung kampo na yun, mga minamahal. Ako ay nilagay nila sa pangatlo sa unahan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, ay dahan-dahan po namin pinasok dahil ang mga kalaban ay nasa high ground, mga minamahal, at overlooking nila kami. Hallelujah. Kaya habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko na nakapasok kami, mga minamahal, yung pinaka-point namin, mga minamahal, kasama ako doon, nakapasok kami sa killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, sa isip-isip ko, mga minamahal, sabi ko, pagka makapasok kami lahat dito, mauubos kami at sigurado makukulong kami lahat. Hallelujah. Kaya pinahinto ko yung harapan. Hallelujah. Kaya sabi ko, puntahan ko muna yung opisyal natin. Kaya pinuntahan ko yung opisyal namin, mga minamahal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa pinaka-killing zone. Hallelujah. Kapag makapasok tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Kaya sabi niya sa akin, hindi, pasukin pa natin. Hallelujah. Kaya pinasok namin, mga minamahal. Sabi ko doon sa harapan, dahan-dahan lang. Sabi ko, baka mabilis kayong maglakad, mapasok tayo lahat. Sabi ko, dahan-dahan lang. Hallelujah. Kaya dahan-dahan, mga minamahal, namin pinasok yung kampo ng Abu Sayyaf na yon. Habang pinapasok namin, mga minamahal, nung nakakalahati na kami, mga minamahal, pinahinto kong muli, mga minamahal. Hallelujah. Kaya baka makapasok kami lahat. Kaya sabi ko, sir, pag nakapasok tayo lahat, talagang makukulong tayo, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, buti pa putukan natin ng isang beses lang. Sabi niya, o sige, paputukan nyo. Kaya muli akong bumalik doon sa harapan, mga minamahal. At sinabi ko doon sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, putukan mong isang beses. Kaya nung pinaputukan niya, mga minamahal, ay nandun na pala lahat yung mga Abu Sayyaf, nakaabang, hinihintay lang nilang makapasok kaming lahat. Hallelujah. Kaya nagkaroon ng grabe ang labanan, mga minamahal. Hallelujah. Halos umulan ng bala, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, hallelujah, ako ay napaluhod, mga minamahal, dahil grabe yung talsik ng mga lupa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo, mga minamahal, napakalapit sa akin. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Yung lahat ng shrapnel niya, mga minamahal, ay talagang hagip ako noon, mga minamahal, 45 degrees, napakalapit ko sa kanya. Hallelujah. Hallelujah. Pagsabog niya, mga minamahal, hallelujah, napapikit na lamang ako. Hallelujah. Subalit po rin nating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamahal pa Jesus. That's Hallelujah. right. Sa aking Amen. buhay. At pinapasalamatan ko muli ang ating pinakamamahal pa Jesus nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa Malacanang. Hallelujah, kasagsagan noon ng COVID-19. Hallelujah. At nagkaroon po ng SUNA ang ating mahal na Pangulo Rodrigo Duterte at napasama po ako sa event na yon.
hallelujah, dahil sa kalakasan ng mga COVID-19 at napakarami na pong mga nag-positive sa seguridad ng Pangulo, lahat po ng mga kasama sa event na yun kailangan i-swab test. Dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya sa unang swab test namin, mga minamahal, ay nung lumabas ang result, napakarami kaagad ang nag-positive sa mga empleyado, ganun din sa mga PSG, mga minamahal, sa aming mga kasama sa event na yun, napakarami ang nag-positive, mga minamahal. At ang inyong abang lingkod, yung ang sabi ng Task Force COVID, yung aking result daw, mga minamahal, ay natapon. Kaya wala akong result, mga minamahal. At dahil sa dami na nag-positive na yon sa mga kasama sa event na yon, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangang i-swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami na nag-positive doon sa amin, hallelujah, sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakarami nag-positive. Kaya sabi ko, ako'y nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, hallelujah. Kaya sabi ko, kuya, pakisama naman aking pangalan dyan, hallelujah, at magkakaroon kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin, hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers ay magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, kayo manalangin, magpuri sa ating beloved ordained preachers. Ganun ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah, ay nung natapos sa amin sa test, nung bandang hapon na, mga minamahal, sabi ko, bakit ganitong aking nararamdaman? Bakit nilalamig ako? Gumagapang ang lamig sa aking ulo hanggang paa, mga minamahal. Sabi ko, sa pagod lang ito siguro. Kaya nung bandang gabi na, mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Grabe ang lagnat ko, mga minamahal. Sumisingaw sa aking mata, hallelujah, hanggang sa aking bibig, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. At unti-unti na ano ko, mga minamahal, na yung mga nararamdaman ko ay mga sintomas na ng COVID, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw nang bahala sa akin, hindi ko sasabihin ang itong aking nararamdaman. Hallelujah. Alam ko na hindi mo ko pababayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya hanggang sa buong magdamag na yun, mga minamahal, ay inatake na ako ng ubo, mga minamahal. Hallelujah. At sumakit ang aking likod. Nawala ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ano aking pagkukulang? Hallelujah. Patawarin mo ako kung saan mo ko nasumpa ng pagkukulang. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nagpupuri akong 2 beses. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganun na aking ginawa, mga minamahal. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Talagang iniiyakan ko, mga minamahal, hallelujah, dahil doon sa aming mga minamahal, doon sa barak, sa kabilang baraks, may mga nag-positive, mga minamahal. Sila ay binawian na ng buhay. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag naman sana mangyari sa akin yung ganun. Hallelujah. Alam ko na hindi mo ko pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya may time, mga minamahal, na hallelujah, habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, talagang hindi ko maintindihan ang aking sarili. Hallelujah, dahil hindi ako nagsabi sa aking mga opisyal. Kaya hallelujah, sabi ko, parang lumala na, parang palala ng palala, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, subalit pinilit kong magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako'y nahiga, mga minamahal, at hindi ko namalayan. Ako'y nakatulog, mga minamahal. Halo, nung paggising ko, bandang hapon na, mga minamahal, muli na naman ako nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Kaya dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, sa amin, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangang i-swab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may 3 swab test kami ngayon. Hallelujah. Sana po, hallelujah, ako yung pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya 2 days before, bago kami i-swab test ng 3 swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa. Hallelujah. At alam ko na ito ay yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung time na i-swab test na nila kami, mga minamahal, may mga sintomas pa ako na naramdaman sa aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, mga ilang araw, mga minamahal, habang hinihintay namin
resort. Mga minamahal, muling tumawag ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat pa na swab test, hallelujah. Sana po, hallelujah, tuluyan mo na akong pagalingin, tanggalin mo na lahat ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Amen. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamalapis sa aking ubo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yung aking nararamdaman na sakit sa likod, tinanggal, mga minamahal, at binalik ng ating pinakamalapis sa aking pangamoy at panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo lahat ng mga sintomas ng COVID sa aking katawan at yung aking pangamoy panlasa ay yung binalik. Hallelujah. Kaya itong pang-apat na swab test na ito, sabi ko, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah. Pinagaling mo na ako, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung time na i-swab test na kami, mga minamahal, hallelujah, 2 days before, nung pagkatapos noon, i-swab test na nila kami. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi na ako natatakot dyan. Hallelujah, kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang paghintay namin ng result. Hallelujah, ay lumabas ang mga minamahal, ang pangatlong swab test namin, mga minamahal. Hallelujah, kaya nung tinignan namin, mga minamahal, yung pangatlong swab test, dahil nung sinwab test ako, mga minamahal, may mga sintomas pa ako noon. Hallelujah, nakita ko ang aking pangalan, mga minamahal, nakapula, mga minamahal, nag-positive ako, mga minamahal, sa pangatlong swab test. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, subalit yung pang-apat, hallelujah, pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, kaya, hallelujah, kaya sabi ng aming opisyal, hallelujah, kayo ng mga nag-positive, hallelujah, ay separate kayo dahil ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po lumabas na ay yung pang-apat na swab test. Hallelujah, yung result. Hallelujah. Kaya mga kinabukasan, mga minamahal, ay pinunta na ako ng kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat natin na swab test. Hallelujah. Kaya sabi ko, ganun ba? Hallelujah, ikaw, kumusta ang result mo? Sabi ko sa kanya, positive pa rin ako, Sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi niya, hindi na pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Ako'y nagpuri. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon. Hallelujah. Bago matapos ang pagpupuri, hallelujah, lalabas na aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ay nag-text yung task force COVID, mga minamahal. Hallelujah, sabi niya sa akin, negative result na ako, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, walang ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw na paggabay niya sa amin, sa aming buong pamilya. Hallelujah, pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po, lahat ng kapulat pasalamat ay tayo sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabing himala, mga minamahal. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming tao ang talagang nagbuwis ng buhay dahil lang sa COVID-19 na yan at ang ating mga kapatid ay talagang dinanas niya ang grabe. Amen. Pero sabi nga, walang mas higit pa sa kapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Amen. Nakita niyo yung ginawa niya? Ang ginawa lang ng ating mga kapatid. Nagpuri lang na nagpuri, nagtiwala sa mahal na Panginoon. Hindi siya tumigil na magtiwala sa Diyos. At yun ang dahilan kung bakit siya po, mga minamahal, buhay pa rin hanggang ngayon, kasama natin nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po ito may mga minamahal, naghahanda ang ating mga pinabad adult choirs, kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord.
They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan, mga minamahal, ang ating pong mga ina at ama ng tahanan na talagang nandyan niya na yung ating buhay sa pagpapagamit sa kaupunan ng ating mga minamahal ng mga awit sa Adults Choir. Amen. Kaya po mga minamahal, at ating i-welcome mga minamahal, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Palapakan po natin ang mga Panginoon. Amen. Purihin nating dakilang Diyos, mga minamahal. At bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, ang buong kuponan po ng Beloved Adults Choir ng GMCIM San Carlos City, Pangasinan Outreach ay bumabati sa ating pong mahal na kapatid, ating mga beloved Sir Vines ng happiest birthday. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Long life and good health at talagang magamit siya naman ng Panginoon sa kanyang vineyard, sa kanyang banal na ubasan. Purihin natin ang pinakamamahal Praise the ng Lord. Panginoon. Praise the Lord. Sa kapatla
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Purihin ka, walang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, glory, glory, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, praise God. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mamili yan ang ating pananampalataya. Amen, amen. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang ating pananampalataya, Christ is died, Christ is risen, Christ will come. Ibig sabihin, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, ang ating Diyos nagpagkatawang tao, namatay, ngunit siya na muling binuhay man na Panginoon upang ikaw naman nakatako na nanampalataya sa Kanya, kasama niya mabuhay doon sa buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo at ating pong binibigay mo pagkaton sa ating mahal nanay, ating beloved Sister Adela Dumantay, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Ang papuri, pagdadakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Dubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeda, ganun din sa turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga children. Papaabot din po ako ng pagbati sa ating lahat ng mga workers, pangangasiwa ng ating ordained preacher, sa kanyang daughter, sa lahat ng mga instrumentalist, sa mga elders, sa iyo lahat ng kapatiran, baguhan manodatihan, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nabigyan na naman ako ng isang pagkakataon na ipahayag ko ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula nang kami maglingkod po sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako'y puspos ng karamdaman mga minamahal. Nandyan mga minamahal, masakitin ang ulo, back pain, rayuma at igit ang aking trouble mga minamahal. Ang napahirap sa akin mga minamahal na napakatagal na panahon, yung aking trouble mga minamahal. Akala ko ikakamatay ko na, hindi ko na mapapalaki at masusubaybayan ang aking mga nagsubalit mga minamahal. Binigyan ako ng pagkakataon na pahabain ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, Evangelist Willie Estrada Almeda. Alam niyo mga minamahal, nung wala pa kami dito sa kongregasyon na ito, mga minamahal, alam niyo mga minamahal, napakahirap ang aking buhay mga minamahal. Nandyan mga minamahal. Ni ultimon isain ko mga minamahal, uutangin ko pa mga minamahal.
Pag ako'y nakautang ng bigas, mga minamahal, hindi sa pamamaliit ng aking buhay, mga minamahal, totoo ito, mga minamahal, na nangyari sa akin. Pag ako'y nakautang ng bigas, mga minamahal, isasaing ko, mga minamahal, saka ko pakakainin. Makakain sila ang aking mga anak, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, noon nasumpungan namin ang kongregasyon na ito at nagtapat kami, mga minamahal, sa pagbibigay, mga minamahal. Unti-unti kaming pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya yan ang hindi ko makalimutan, mga minamahal, nung Praise the Lord, amen. hindi ko makakalimutan yan, mga minamahal, ang ginawa ng pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Laking pagbabago ng aming buhay, mga minamahal, nung kami maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, akala ko noon, mga minamahal, hindi ko na mapaaral ang aking mga anak. Subalit, mga minamahal, dakila ang pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. 6 na anak ko, mga minamahal, natapos sa kuleyo, mga minamahal. May kanya-kanya silang mataas na tungkulin sa kanilang trabaho, mga minamahal. Kaya ang pinakasabihan, ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Mula nang kami maglingkod, mga minamahal, hindi kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Noon, mga minamahal, nakikigapos lang kami, mga minamahal, na mag-asawa. 12:00 ng tanghaling dapat nandyan kami sa bukid, mga minamahal. Gusto lang namin mabuhay ang aming mga anak. Subalit, mga minamahal, sa awa ng tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon, na noon at nilangin nating mahal na pastor, mga minamahal, nakabili kami, mahal na buhay, ng rice land namin, mga minamahal. Kaya laki kong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala po kami, mga minamahal. Hindi na po kami na bumibili ng bigas ngayon, mga minamahal. Nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking mga anak sa Dagong Maynila at sa ibang bansa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung 2 anak ko sa Saudi, mga minamahal, nagka-COVID sila, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dakila ang pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa una't dalangin nating mahal na pastor, mahal na Panginoon, nagsuffer sila 10 days, mga minamahal. Subalit, pinagaling sila ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din, mga minamahal. Ako ay nakaranas ng COVID, mga minamahal, 15 days, mga minamahal. Nawalan ako ng pangamoy, panglasa, mga minamahal. Mahina na po ako. Sabi ko sa ating anak, sa aking anak nag-aalaga na si Sister Grace, suko na ako, Grace, hindi ko na kaya, anak. Sabi ko, sige, kumain kayo, minom kayo ng gatas. Binipilit ko, mga minasubalit. Naghihina na ako talaga, nagsumamo na ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, binigyan ako ng pagkakataon. Pinagaling ako ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nating mahal na pastor. Hallelujah. Hallelujah. Kaya yan ang pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang, mga minamahal, lahat ng kapuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Adila Dumantay sa kanilang buhay at pinagpalang patutuon at tunay, mga minamahal, na talagang makapangyarihan at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating beloved kapatid. Talagang tunay na sila po ay pinagpala, na talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang yung kanilang karamdaman, na talagang yung mga karamdaman na yan na nagpahirap sa kanila nung sila ay patuloy na naglingkod at yung kanilang pananampalataya ay talagang kanilang pinanghawakan at sila ay talagang ipinagkatiwala sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid.
pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang ating dakilang Diyos, ang kanyang pangako, Jeremiah chapter 33, verse 6, na siya ang magdadala, magbibigay ng kagamutan sa lahat ng ating karamdaman. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang dobling paggalang na may kasamang pagmamahal sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, great-grandchildren, at sa lahat ng kanilang manugang at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, mga baguhan o datihan, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuot at atin na pong tinatawagan at binibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved Sister Divine Near. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po mabati po ng dobleng paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alaala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, sa kanilang buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. Ako din po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Near. At sa ating beloved elders po na kapiling po natin ngayon. At sa inyong mga minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit bago po ang lahat, hallelujah. Ako po yung lubos na bumabati po sa ating beloved Sister Vines here ng happy birthday po. Hallelujah. Pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon at bigyan ng magandang kalusugan at haba po ng buhay at marami pang birthday na dating. Hallelujah. Tunay na isang grabing pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ako po minsan po nabigyan ng pagkakataon upang papurihan at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ginawa niya sa aming mga buhay. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang di malubos maisip man na mahal. Hallelujah. Talagang kung aking iisipin yung dati kong buhay man na mahal, isang grabing pagpapala man na mahal. Kung aking titignan ang aking buhay ngayon sa buhay noon man na mahal, talagang grabing napakalayo po man na mahal. Hallelujah. Dahil noon naman mahal, hallelujah. Grabe po ang aming mga problema nung kami umpisang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon nung di pa kami nakakilala. Andyan man mahal na talagang grabe ang aming mga karamdaman hanggang nabaon-baon sa utang, hallelujah. Talagang wala kaming sariling tahanan, walang stable na trabaho, hallelujah. Hanggang sa ang inyong bang lingkod nga po manamahal ay nagkaroon ng karamdaman na butas-butas sa bituka. Excuse me po sa mga nagbe-breaking po. Talagang grabe po ang dugong lumalabas sa inyong abang lingkod. Hallelujah. At ganoon din na nakasabayan ko po ang aking mahal na anak, manmahal na nagkaroon po siya ng skin disease mula ulo hanggang paa. Hallelujah. Talagang aking mahal na anak na yan ay talagang hindi po yan nakakatulog. Kami nagpapagamot sa mga paggamutan. Hallelujah. Talagang grabe na mga ginastos na pera. At ganoon din sa aking mahal na anak, at the same time pagpapagamot kung saan doktor, maging sa mga dermatologist, maging sa mga albularyo man mahal. Ngunit alam niyo man mahal, lumipas ang mga taon man walang kagalingan. Kami po nagpapasalamat sa Diyos na aming nabalitaan, may dumating sa amin balita na ang Diyos nagpapagaling sa ministeryo. Praise the Lord, amen. Andol man mahal na kuya, pumunta doon man mahal at duminig, hallelujah, ng isang gawain doon na mahal, mga kapatiran na nagsishare din man mahal, hallelujah, tungkol sa kabutihan ng Diyos, hallelujah. Alam niyo, doon ko nakita yung grabing ginawa. Ako'y namamangha man mahal sa mga sinasabi nila man mahal.
hallelujah, na kanang patuto hanggang sa ako'y nakadalo din minsan sa gawain minamahal na doon ko po nakita ang mga grabing pinagpala ng Diyos, hallelujah. Ang mga bulag nakakita, ang mga pilay nakalakad, ang mga ketong nilinis, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yun po yung mga panahon na talagang kami tumanggap ng bautismo, hallelujah, sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sabi nga po ng manggagawa na wala kayong ibang gagawin kundi patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag niyo intindihin yung Amen, karamdaman niyo. Lord. Hallelujah. Kayo dumalo lamang ng dumalo sa paggawain ng pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy namin pagdalaw ng mahal, hindi pa ho lumilipas ang buwan. Hallelujah. Ang aking mahal na anak manamahal, hallelujah, napansin ko na lamang manamahal, hindi na po namin ginagamot dahil kami walang-wala na po manamahal. Ngunit sa aming paglilingkod manamahal, hindi po lumipas ang isang buwan. Ang aking mahal na anak, ilang taon siya manamahal na may galis mula ulo hanggang paa. Yung mga oras na yun, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Amen. hallelujah. Ako'y nagpalista ng ganito manamahal upang makapagpasalamat ng ganito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa grabing kagalakan ko manamahal, pagbalik ko sa aking kinaupuan, aking kinapa ang grabing sakit ng aking tiyan na dati iniinda ko ng grabe manamahal. Nalimutan ko na ang aking karamdaman. Yun pala manamahal, ako'y pinagaling na rin ng pinakamamahal Praise the Lord. na Amen. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Dahil alam niyo manamahal, imagine nung nagkaroon lang ako ng karamdaman na yun manamahal. 23 years old pa lamang ako manamahal. Ngunit ngayon manamahal, 51 years old na ako. Hallelujah. Grabing pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Pagdudugtong ng buhay. Hallelujah. Kapag ka ang Diyos ang bigay kagalingan, talagang ito'y talagang kagalingan na talagang sapat na kagalingan. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dati wala kaming tahanan. Binigyan kami ng lupa at bahay ng pinakamamahal na Panginoon. Binigyan kami ng trabaho. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa rin pangyayari, aking mahal na anak. Hallelujah. Si beloved Sister Cheran, yan po manamahal ay nabundol nung mga 10 years old pa lamang yan ng tricycle manamahal. Alam niyo manamahal, nung pagkabundol sa kanya, nakabagpak pa ho yan manamahal. Nabundol siya ng rumaragasang tricycle na punong-puno mo ng mangga na magde-deliver po sa may dako po ng Ordaneta. Nung mabundol siya manamahal, hindi siya tumilapon, bagkus pumailalim pa sa tricycle. Ngunit napakabuti ng Diyos, hallelujah. Sa lakas ng kanyang pagkabangga manamahal, ang aking mahal na anak, nagpagpag lamang, hallelujah. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabe manamahal, hallelujah. At ganoon din sa aking mahal na anak na isa manamahal, si beloved brother Samuel yan po yung namatay na noon manamahal. Alam niyo manamahal, siya ay nakapaglalaro sa kanyang kalarong bata manamahal. Siguro ang taas ng upuan ng high chair, mga ganito manamahal. Ngunit ang upuan na yan manamahal sa kanyang pakikipaglaro at paglilikot na rin manamahal, bumagsak sa semento manamahal. At talagang humampas ang kanyang ulo. That time manamahal, kagagaling ko po nun sa overnight. Hallelujah. Tunay na ako'y nasa kwarto nun at natutulog. Ngunit nakakarinig ako ng mga grabing sigawan. Hallelujah. Ngunit hindi ko mapigilan ang aking antok manamahal. Kaya talagang patuloy pa lamang ako natulog. Bagamat sa grabe ko mga naririnig ko yung mga sigawan manamahal. Yung palang aking mahal na anak manamahal ay inilabas na po at itatakbo na po siya sa ospital. Hallelujah. At sa katagalan manamahal na pag-aantay, pinaantay nila yung tricycle manamahal na masasakyan, hallelujah. Dahil doon manamahal talagang hindi pa ganong karami rin mga sasakyan manamahal na masasakyan, hallelujah. Alam niyo manamahal, nagdesisyon na lamang sila dahil talagang ang aking mahal na anak ay talagang wala ng buhay, malamig na ang katawan, talagang ito'y, hallelujah, talagang yung nangitim na siya manamahal. At binalik na lamang nila sa bahay at ako'y kinatok nilang pilit doon sa kwarto, sabing ganon, yung anak mo, sabing ganon. Pagkakita ko sa aking mahal na anak, hallelujah, tunay man mahal, hallelujah. Ito'y wala ng buhay talagang, hallelujah. Hallelujah, salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mahal, lagi kong naalala ang turo ng ating beloved honorable pastor, ng ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Kahit napakapalad natin sa lahat ng mapalad man na mahal, hallelujah. Amen. Dahil may mga tao ng Diyos, may mga lingkod ng Diyos na patuloy na nalalangin sa atin araw at gabi, hallelujah. Sa unang dalangin natin, beloved honorable pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Alam niyo man mahal, pagluhod at nalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoon at pagpatong ng kamay, hallelujah, pagkas out ng kamatayan, hallelujah. Ang aking mahal anak, hallelujah, biglang gumising, hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord. Amen. Hallelujah. Grabe man mahal. Ito'y
Imagine, patay na yung bata minamahal, biglang gumising, tapos dumede sa kanyang malay naman, hallelujah. Tapos biglang bumaba uli na parang walang nangyari, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na That's right. Amen. Hallelujah. At grabe po mga karamdaman, manamahal ang mga nangyari sa iyong abang lingkod, manamahal, hallelujah. Grabe, meron din po na halos 2 beses, manamahal, sa aking mga loved ones na nagkaroon ng COVID, manamahal, sa aming bahay. Hallelujah, talagang grabing hirap, hallelujah, ng kanilang naranasan. Noong una, akala namin hindi yan COVID, manamahal, patuloy kami nakasalamuha, na parang wala lang, parang ordinaryong sakit lang, hallelujah. Ngunit salamat sa Diyos sa patuloy na pag-ingat, maging sa aming mga loved ones, manamahal, na nagkaroon ng COVID, hallelujah. Sila'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At maraming salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod, maraming beses talaga nagkaroon ng tindi ng mga karamdaman, mahal. Ang inyong abang lingkod nagkaroon ng naatake rin po ako sa puso, hallelujah. Nandun mahal talagang ako'y na-dengue rin po, minamahal, na siya din po yung sanhin, minamahal, na talagang ako'y nahugutan ng buhay, minamahal, hallelujah. Isa na rin po yun na nagsilbing paalala po sa akin, dahil nandiyan ang pagtawag ng pinakamamahal na Panginoon na magpagamit sa kanyang banal na ubasan, ngunit patuloy akong tumatanggi, minamahal, hallelujah. Ngunit nung dumating yung oras na yan, minamahal, alam niyo, minamahal, nung 12 days and 12 nights na hindi na po ako natutulog, minamahal, ako'y nakaupo na lamang, minamahal, sa grabing sakit ng aking ulo, minamahal, biglang nagdilim ang aking paligid, minamahal. Alam niyo, minamahal, pilit kong bagamat nakapikit ang kadilim, hindi naman ipinikit yung mata, bagos biglang nagkaroon ng kadiliman. Pinapakiramdaman ko yung kamay ko kung maigalaw ko, pa ako, hindi ko man naigalaw, wala na akong maigalaw, minamahal, hallelujah. Ako'y kinabahan ng grabe. Ngunit aking naalala sa aking isip dahil hindi na rin ako makapagsalita, minamahal. Ngunit aking sinambit na lamang sa aking isip, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Alam niyo, nung pagbanggit ko ng salitang yun, mahal, biglang tumunog sa aking paligid ng tiyug, gumanon, mahal. Biglang nagliwanag uli ang paligid, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa dami ng mga karamdaman na yan at kamatayan, maging sa mga aksidente na napakaraming nangyari sa aming abang lingkod, sa kalsada, manamahal, hallelujah, sa grabing pag-iingat ng Diyos, hallelujah, sa patuloy na pagpuprovide ng ating pinakamamahal Panginoon ng lahat ng aming pangangailangan, hallelujah. Wala akong masabi sa ating pinakamamahal kundi ang aking taos-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa kanyang dakilang kahabagan. Kahit ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan at talagang tunay nga po, mga minapatunay lamang na yung ating ginagawa dito sa buong araw na ito ay hindi ito walang kabuluhan. Amen. Amen. Talagang kung hindi totoo ang Diyos, mga minamahal dito, magkikita-kita ngayon. Amen. At maaaring ang ilan sa atin kung saan tayo napupunta. Amen. At maaaring ang ilan sa atin wala na. Ang ilan sa atin napahamak na. But God is good. Ang Diyos ay napakabuti. Yan ang dahilan kung bakit natin siya pinupuri sa araw na ito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo na po mga minamahal tumayo habang naghanda ang ating mga beloved children's choir sa kanilang papuring ialay sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Therefore being justified by faith, we have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let
Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal ang ating mga kawataan, ating beloved children's choir sa kanilang papuring iaalay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umain ng mga makalangit na awitin, sa ngalan po ng lahat ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, nais po namin bumati sa anak po ng ating beloved ordained preacher, beloved sister Ate Vine Senior ng isang advance happy birthday po. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong Praise the Lord, praise the Lord. alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayubay at ang dugong tumigis para sa akin kaligtasan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kanin mo ang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Ang katawang pinayuban at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay Praise the Lord. upang Praise the Lord. tayo'y matubos. Praise the Lord, praise the Lord. Yan ang katawang pinayuban at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayuban at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at sa bagamat sa kanilang kabataang edad ay talagang nandiyan. Nagpapagamit sila sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng kupunan ng mga minamahal na mga children's choir. Sa ating po mga minamahal na mga kapatid na mayroon kayong mga anak na gusto nyong magpagamit sa kupunan ng mga awit at children's choir. Dali lamang po ninyo, manapakahalaga mga minamahal na kanilang maalaman ang tamang paglilingkod. Huwag niyo silang hayaan sa bahay. Amen? Dali niyo sila dito mga minamahal upang mapakinggan nila ang mga salita ng mahal na Panginoon. Sila ay aalagaan at sabi nga ng Biblia, sa kanilang paglaki, hindi nila ito hihiwalayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po muna ng gising na gising at pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved daughter ng ating pong beloved daughter preacher, ating pong mga kapatid, beloved Sister Divine Grace Near, sa kanyang pasasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen. Beloved Hallelujah. youth and singles choir, please prepare. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Ako Amen. rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa lahat po ng buong Almeda family, sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved baguhan, mga datihan, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, Praise the hallelujah. Lord.
Una-una po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga bumati mula pa po kanina. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbati po ninyo. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabing pagpapala po na sa araw na to ay makapagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko lamang pong sariwain ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, totoo po yung sinasabi nila sa banal na pulpito na every day, bawat araw, ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay bago rin. Amen. Alam Praise niyo the po Lord. mga minamahal, since 2022 mga minamahal, talagang grabe yung pagsubok ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Dahil alam niyo po, last January 2022 po, talagang ang inyong abang lingkod man din po ay natamaan po ako ng hindi ko po sigurado kung COVID po yun na yung pinakabagong variant, mga minamahal. Pero nung tinamaan po ako, that is second week po ng January, tinamaan po ang inyong abang lingkod ng karamdaman na yan. Alam niyo po mga minamahal, grabe po dahil ang inyong abang lingkod po ay walang panglasa, walang pangamoy. Ang taas din po ng lagnat ko for almost 5 days, mga minamahal, nilalagnat po ako. At talagang, alam niyo po mga minamahal, that time, talagang Friday po, naka-attend pa po ako. Pero pagdating ng umaga, pagkatas ng gawain mga minamahal, nagtataka po ako kasi napakalamig ng giniginaw po ako. Kaya ang ginawa ko, nagpahinga na po ako right after ng gawain. At alam niyo po mga minamahal, nagulat po ako, Saturday po noon, inapoy na po ako ng lagnat at alam niyo po, talagang totoo po yung sinasabi nila na sinasabi sa pulpito, ang tinuro ng ating beloved and honorable pastor na ang pastoral house po, ang gawain ng mahal na Panginoon, yun po ang ating ospital, mga minamahal. Amen. Dahil kinabukasan, mga minamahal, linggo, nilalagnat pa rin po ng inyong abang lingkod. Pero sabi ko po, kung magsistay lang po ako sa bahay, maaring mas magkasakit pa ako, kaya sabi ko, sige, bahala ng mahirapan, mamatay o mabuhay sa gawain ng mahal na Panginoon, dadalo ako. Alam niyo po Praise mga the Lord. minamahal, talagang nandito po ako sa banal na gawain, ngunit nandito lang, naka-isolate po ako ng mga minamahal, nandito lamang po ako sa preacher's area. At ang himala ng mahal na Panginoon, dahil po Saturday to Sunday mga minamahal, hindi na po ako nakakatulog. Dahil nga po sa sama ng pakiramdam ko. Sunday, pagkatapos po ng ating mass healing, mga minamahal, kasabay po ng pag-rebuke sa unang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, yung pakiramdam ko po mga minamahal, lumuwag po ito mga minamahal. Praise Nagaan the po Lord. ito ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo po, ang himala pa po ng mahal na Panginoon, yung hindi po ako nakatulog ng Sabado ng gabi hanggang Linggo, kinalingguhan ng gabi mga minamahal, nakatulog po ako ng mahimbing na parang bata Praise mga the- minamahal. At alam niyo po mga minamahal, after 2 weeks mga minamahal, andyan po na unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Ganon din po mga minamahal na fresh na pagpapala ng mahal na Panginoon. Dahil last April lamang po mga minamahal, ito po ang yung patotoo ko po na ito mga minamahal, hindi ko po ito ipapatotoo para siraan ng aking sarili o di kaya ibaba yung aking katawagan. Alam niyo po mga minamahal, it was 2020 mga minamahal nung nag-decide po ang inyong abang lingkod dahil po bilang manggagawa mga minamahal, talagang minsan dumarating ako sa point na, syempre po, hindi po sa pagtataas ng sarili, dumating ako sa point na kahabagan ng mahal na Panginoon, nakagraduate po ako at ipinasa po ng mahal na Panginoon as a nurse. So, Amen. nurse po ako by profession mga minamahal. So, bilang tao mga minamahal, hindi ko po ito pinagmamalaki dahil po medyo nakakahiya po itong part na ito dahil bilang tao mga minamahal, syempre medyo may pride tayo mga minamahal na sinasabi natin na, nurse ako, so alam ko na yung mga bagay na ganyan. Alam niyo po mga minamahal, 2020, nung tinanggap ko po ang calling ng mahal na Panginoon, although ipinanganak na po ako sa banal na gawain, ngunit meron pong mga times na nakapagtrabaho rin po ako mga minamahal. Ngunit sabi ko nung 2020, sabi ko, mahal na Panginoon, kahit anong takbo mo sa katawagan, kahit anong takbo ko sa katawagan mo, alam ko ito yung katawagan mo sa akin. Kaya mahal na Panginoon, ikaw na po ang bahala sa akin. Isinusuko ko na po ang buhay ko sa inyo. It was 2020 mga minamahal. Umuwi po ako from Australia hanggang dito. Alam niyo po mga minamahal, so 2 years pandemic mga minamahal. So alam ko po lahat sa atin medyo naiinggan yung mag-work from home. So isa rin pong inyong abang lingkod, na hindi ko po naisip na hindi po yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil may katawagan po ako bilang manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, andyan po, nag-apply po ako ng trabaho mga minamahal. Hanggat sa madaling salita,
natawag po magkakaroon na po ako ng final interview last April 2022. Alam niyo po mga minamahal, malalaman natin kung kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya kung nakakadalo po kayo ng Wednesday, Friday at Sunday, maaalala niyo po yung mga past preaching na sinabi, bawat desisyon natin sa buhay, kailangan i-seek natin sa mahal na Panginoon kung That's right. align pa ba yun. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kagustuhan ko nun, gusto kong masunod yung sarili ko. Nag-apply ako at sa kabagan ng mahal na Panginoon, nagkaroon po ako ng final interview. Alam niyo po mga minamahal, nalaman nating lahat sa masaklap na pagkakataon na hindi po yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil nung April nga po, pagkatapos ng gawain mga minamahal, nagulat po ako, pagpasok ko po doon sa aking kwarto, kung maaalala niyo po yung patutuo ko noon na natamaan ako ng kidlat, yung bintana ko mga minamahal, kung titingin kayo dito sa preacher's area at sa elders area, mas malaki pa po dyan yung bintana ng aking bagong kwarto mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, pagpasok ko, nagulat pong inyong abang lingkod dahil nakabukas yung bintana. Yung aking mga gamit sa kwarto ay talagang nakakalat mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, syempre sa ating mga tahanan, meron po tayo mga valuable na mga gamit. Isa na po doon yung aking laptop mga minamahal na gagamitin ko nga po sana sa magiging work from home ko. Pero alam niyo po mga minamahal, talagang bilang tao nalungkot ako nung una. Pero sabi ng aking beloved father, ayan, mahirap, masakit na pagtuturo ng mahal na Panginoon sa iyo dahil manggagawa ka ng mahal na Panginoon, hindi mo matatakbuhan ang pagiging manggagawa. That's right. At alam niyo po mga minamahal, talagang minsan may mga lesson talaga na malilearn natin in a hard way. At yun yung naging lesson ko. Dahil mga minamahal, nalimas po yung gamit ko. At alam niyo po, ang himala na lang ng mahal na Panginoon, kung iisipin ko, kung nandoon po ako sa kwarto, nung mga panahon na nanakawan po ng inyong abang lingkod, maaring maging ang aking buhay ang naging kapalit dahil That's po sa right. katigasan ng aking ulo. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon, bagamat nandyan na nagkukulang tayo, talagang mahal na mahal pa rin tayo ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon. Pinag-ingatan niya po ako at yung mga gamit na yun, sabi nga po ng lahat ng nagko-comfort sa akin, gamit lang yun, mapapalitan yun. Amen. Ngunit ang buhay mo hindi mapapalitan. Kaya pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon ang mga pag-aaral na yan. Ganon din po mga minamahal, nais ko na rin pong ibahagi dahil nalalapit na nga po yung ating krusada dyan po sa dako ng Kulyon, Palawan. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod man din po ay isa sa mapalad na nakarating dyan. Nung last crusade natin, 5 years ago, kung hindi po ako nagkakamali. Alam niyo po mga minamahal, kami po ng aking beloved mother ay talagang nakarating pa po dun sa Kulyon, Palawan. Yung Kulyon, Palawan, sa mga hindi pa po nakakarinig, yun po yung lugar kung saan itinatapon lahat ng may kitongin. Ibig sabihin mga minamahal, yung Kulyon po kasi kung titignan niyo po sa mapa ng Pilipinas, halos nasa dulo na po siya ng bandang Luzon. Kaya mga minamahal, pag nag-fly ka papunta doon, mula sa Coron, na town proper, magta-travel pa po tayo ng around 2 hours na by land bago pa po makarating sa Coron, and then magta-travel pa po ng bangka para makarating sa isla ng Kulyon. So sa madaling salita mga minamahal, nakarating po ako. Ngayon, gaya nga po ng nasabi ko kanina, nakarating na po ako sa San Lazaro Hospital. So naamoy ko po yung mga amoy ng mga may ketongin talaga mga minamahal, may leprosy. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin, pagdaong nung bangka namin sa dako ng Kulyon, talagang yung simoy ng hangin mga minamahal, maaamoy mo, amoy talagang iba. Talagang hindi nararapat, sabi nga po nila mga minamahal. Ngunit sabi nga po ng ating beloved and honorable pastor, kahit na magbayad ng 1 milyon para sa kaluluwang mailigtas lamang sa gawain ng mahal na Panginoon, gagawin ng mahal na Praise pastor. the Lord. Amen. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, talagang yun po ang patunay na warrior tayo ng mahal na Panginoon, mga army tayo ng mahal na Panginoon. Sinugod po natin, dito po, outreach po natin ng San Carlos, ang Kulyon, Palawan. Alam niyo po mga minamahal, hindi po kami nakarating ng first day. Second day and third day crusade po kami nakarating. And yung second day mga minamahal, kung naaalala ko po ng tama, yung information po kasi doon, kung makakatingin po kayo dito sa may bandang left side, andun po yung ating information. So medyo malayo po ako sa pulpit, pero kitang-kita ko po itong isa nating mahal na kapatid na may leprosy for more than 5 years, mga minamahal, naka-wheelchair. Andyan mga minamahal, kung makikita nyo yung mga kamay nila, grabe pudpud na pudpud, hindi makakita mga minamahal. Pero second day mga minamahal, nagulat po kami. Second day,
itinutulak na wheelchair, naalis na po mga minamahal. Yung ginagamit niya, tungkod na lamang po. Sabi ng mga nag-assist, paano nangyari yun? Nung first day lang siya naka-attend. Pero nung first day, naka-wheelchair siya. Nung second day, nakatungkod na lang siya. Praise the Alam niyo po Lord. mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, nung third day crusade, yung kapatid natin na naka-wheelchair, na nakatungkod, third day tumatalon sa kabutihan ng mahal na Panginoon, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, isa rin po ako nun sa kinahabagan ng mahal na Panginoon na makapagpaawit sa harap. Kitang-kita ko po yung pinapatotoo ng lahat ng nakarating noon. Sabi nila lahat ng nakikita nila, pikit na mga minamahal. Bakit pikit na? Kung alam nyo po yung mga rashes, palakihin nyo po yun, mga butlig-butlig. Nandyan sa mga mata nila, mga minamahal, nakapikit na. Ngunit buhay at totoo ang pinaglilingkuran nating Amen. Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkatapos ng third day crusade, mga minamahal, yung bulag na nakapikit na mga minamahal, pinadilat ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Hindi lamang po isang lumpo yung nakalakad mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamali, dalawa po sila mga minamahal na naglakad that third day crusade. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo rin po mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na sa lahat ng mga pagpapalat biyaya, kung pwede ko rin din pong ipatotoo sa inyo na ang pagbibigay po ay talagang susi ng pagpapala. Dahil po, alam niyo po mga minamahal, nung aking panahon na nagtatrabaho pa po ako sa dako ng ibang bansa, talagang yung sahod ko po noon na, kung maalala niyo po, nagtrabaho po ako dyan sa dako ng Dagupan, Villaflor. Yung last na sahod ko po dyan, mga minamahal, medyo may kalakihan po yun. At pagdating ko po doon sa Australia, tumawag po yung aking beloved father, sabi niya, anak, yung sahod mo, nagsabi na yung head nurse mo na nandito na, kukunin ko na lang, i-claim ko na lang yung cheque. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, pumunta po ng BGC ang aking beloved father, kinlaim po niya yung cheque na yon. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko talagang kapag naturuan ka ng mahal na pastor at ng mga magulang mo ng tama mga minamahal, hanggang sa pagtanda mo, dadalhin mo yon. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko na ng palataya ko, mahal na Panginoon, ibibigay ko ng buong buo yung huling sahod ko sa gawain mo. Ikaw na ang bahalang mag-provide sa lahat ng pangangailangan ko. Mga minamahal, pangangailangan lang po ang hiniling ko. So sa madaling salita, yung huling sahod ko po dyan sa dako ng Villaflor, ibinigay ko ng buo sa gawain ng mahal na Panginoon. Inihulog po na aking beloved father dito. At alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon, sabi nila, lahat ng mga international students na nakakarating ng ibang bansa, pinakamababa, 3 buwan bago ka makahanap ng trabaho. Ngunit sinabi ko nga po, unahin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon at ang mahal na Panginoon ang magdadagdag ng lahat ng mga bagay na ito. Alam niyo po mga minamahal, pangangailangan lang ang hiningi ko mga minamahal. Ngunit pag wala pa pong 1 buwan, ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin yung trabaho, hindi lamang po 1, 2 trabaho ang pinagkaloob natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya mga minamahal, talagang wag po tayong manghimagod na sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon at magtapat sa mahal na Panginoon dahil yung mga pagpapala pong sinasabi po lagi ng ating beloved elders na yung mga pagpapalang material na nare-receive natin, bonus na lamang po yan. Dahil yung ating good health, mga minamahal, imagine natin kung magkakaroon tayo ng COVID sa panahon na to o yung bagong monkeypox, milyon yung gagastusin natin. Pero yung Diyos na pinaglilingkuran natin, wala kang gagastusin, maglingkod ka lang ng matuwid. Siya na ang magpapagaling sa iyo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala magmula noon hanggang ngayon ni minsan hindi ko po naramdamang pinabayaan ako. Kami tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lugar na ito. Kaya po hanggang dito na lamang ang pinakamataas sa pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Glory to God. Ang kapurihan ng isang Diyos, mga minamahal. Amen. Nakita niyo mga minamahal. Bagamat di tayo nakarating sa Kulyon, Palawan. Amen. Amen. Sa totoo lang, dito nakarating. Pero yung suporta na ginagawa natin mga minamahal, meron tayong mga mamaya papaliwanag tungkol sa ating pong special offering. Yung ating mga gagamitin naman ang ating mga minamahal na mga manggagawa, first batch, second batch, third batch natin mga minamahal, yung kanilang gagamitin sa pagkursada doon, sinusuportahan ng mga anak ng Diyos, pareho lang yan para tayong pumunta na rin doon. Amen. Amen.
makita niyo mga minamahal, kitongin, pagalingin ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Makapangyarihan ng Diyos. Amen. Yung ating dadalhin doon, mga minamahal, ay magandang balita para sa ating mga minamahal kababayan na sa kanilang sarili, akala nila wala ng pag-asa. Pero when Jesus Miracle Crusade ay aabutin ang kanilang lugar, mga minamahal, sa pamagitan ng ating mga minamahal na mga manggagaw. Pinagawa siyempre yung ating mga pastor. So through our beloved or the preacher, mga minamahal, pupunta sila, dadako sila doon. Amen? Ipapangaral ang salita ng mahal na Panginoon. Marami ang pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng nagagalak na tayo magkukrusada, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Mahalin natin ang ating mga minamahal na kababayan. At narito na po, abang nagahinda ang ating pong beloved choir, tayo muna tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you'll meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Who won't know? Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world, love, lifted me. Glory. Oh, love, lifted me. When there's nothing else could help. Love, lifted me. I want to tell the world, love, lifted me. Oh, love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me now, say, am I? For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the bars of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power. Glory! Hallelujah! To turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer. Glory! And bring the bars of darkness underneath my feet. And bring the bars of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At sa ating samahan mga minamahal, ang ating po mga minamahal na mga awit, huwag lang po tayo manood. Amen. Lalo na po sa ating po mga minamahal na mga bisita. Amen. Ang oras ng pagpupuri ay oras ng pagkilos ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. All you have to do is talk to our God. Kausapin mo naman ang Panginoon and He will talk to you. Mangungusap siya. Amen? And ang mga minamahal na ating pong samahan, ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring ialay, please welcome our beloved Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Combined Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord po. Bago din po umawit ang buong kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir, kami din po taus-puso bumabati ng isang advance happiest birthday po sa ating pong beloved Ate Vines Nier. Happy birthday po. Lalo po kami pagpalain ng ating pinakamamang Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Who's like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great word? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Who's like you, Lord, in all the earth? Who can compare to your great word? Worthy of all praise, matchless is your name. I'll sing a song of your great name. Who is like you, Lord, in all the earth? No one can compare to your great word. Who is like you, Lord, in all the earth? No one can compare to your great word.
Praise the Lord. Praise. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Bring it all the peace, the storm surrounding me, let it break at your name. Still, call the sea to still, the raging me to still, and be brave at your name. Jesus, Jesus, you make the darkest tremble. Jesus, Praise the Lord. Jesus, Amen. you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkest tremble. Jesus, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Call these bones to live. That's right. Call these lungs to sing once again. I will praise, breathe. Call these bones to live. Praise the Lord. Call these lungs to sing once again. I will praise Jesus, Jesus. You make the darkest tremble. Jesus, Jesus. You silence fear. Jesus, Jesus. You make the darkest tremble. Praise the Lord. Jesus, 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 you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, your name is a light that the shadows can't deny. Your name cannot be overcome. Praise the Lord. Your Hallelujah. name is a light forever lifted high. Your name cannot be overcome. Jesus, your name forever lifted high. Your name cannot be overcome. Your name is a light
The shadows can't deny your name. Praise the Lord. Cannot be overcome. Amen. Praise the Lord. Your name is alive, forever lifted high. Praise the Lord. Hallelujah. Your name cannot be overcome. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Your name Praise is the Lord. alive. Glory. Hallelujah. Your name cannot be overcome. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, amen. That is the declaration of faith. Amen. Amen. Sabi nga ng awitin, Jesus, the darkness tremble. Amen. Amen. Kaya sa mga bawat problema na meron tayong mga minamahal, sabi nga, Jesus, you silence fear. Grabe. Sinong Diyos ang magagagawa niya? Tanging Diyos natin magagagawa niya. Amen. Sa bawat araw, mga minamahal, grabe, katutak ang problema meron tayo. Natatakot tayo. Hindi natin alam ang gagawin. But Jesus is here. Amen. Pwede bang awitan pa natin ito ang chorus ito, mga minamahal? Minsan pa natin ibigay ang papuri na narapat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. That the others can't deny. Your name Praise the Lord. cannot be overcome. Your name is alive. That's right. Forever. Amen. Hallelujah. Your name cannot be overcome. Yes, the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Your name is alive. That the Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Your name cannot be overcome. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your name is alive, forever lifted high. Your name cannot be overcome. Jesus, Jesus, you make the darkness tremble. Jesus, Jesus, you silence fear. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You make the darkness tremble. Jesus, Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Victory in Jesus. Amen. At God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating Diyos. At kapag ating kiniklaim ang mga pananalitang yan, mga minamahal, that's faith. Amen. Yan ang tinatawag na pananampalataya. Amen. At huwag nating panlupaypayin ang pananampalataya na yan through these worship songs, mga minamahal. Tayo po mga minamahal ay patuloy at gawin natin parati ugaliin na magpuri sa Diyos. And then makikita niyo mga minamahal yung on fire parati yung ating spiritual na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pong pagkataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala at sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating mahal na nanay Liling Estrada. Amen. Amen. Praise the Lord. Una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At Praise ako the Lord. nagpapaabot ng
paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda at sa buong Beloved Almeda Children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa inyong lahat mga minamahal, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama, sa lahat ng pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na muli aking maipahayag ang kabutihan, ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aking buhay ng aking maalala nung year 2014, mga minamahal, nung time na ako mga minamahal ay nag-apply sa isang agency na talagang nais kong makahanap ng work muli sa gitnang silangan na ako ay nag-apply sa agency sa Maynila at sa aking pag-apply mga minamahal, matagal na walang resulta sa aking ina-applyan, inabot na ng 4 na buwan, ngunit wala pang resulta at sa aking paghihintay, ang aking ginawa lamang mga minamahal ay nagpatuloy na dumalo ng 3 times a week dito sa ating banal na gawain at tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dumating yung time na ang agency na ako ay tinawagan mga minamahal at sinabi sa akin na bukas ay aalis ka na. Sabi sa akin, so ako ay nabigla dahil hindi po ako nakahanda. So talagang ang ginawa ko ng araw na yun, talagang naghanda ng aking lahat, ng aking mga dadalahin at kinabukasan ako ay aalis na. At ang sumagi sa aking isip nung ako ay paalis na mga minamahal, talagang sinabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung aking unang first fruit ay aking ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Dahil Amen. talagang marami kaming nakaalis, mga 50 katao kaming nakaalis na sabay-sabay at talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maganda yung company na aking napuntahan, maging yung aking amo na Egyptian ay talagang walang problema at napakabait po at napakabuti. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nandyan ang hindi mahirap yung aking naging trabaho po doon mga minamahal at tunay mga minamahal, dumating yung time na akala ko talagang magtutuloy-tuloy na yung work po doon mga minamahal dahil dumating yung time mga minamahal na magkakaroon po ng manpower reduction sa aming kumpanya. Talagang marami nang hindi na i-extend yung kanilang kontrata, talagang marami nang i-terminate at talagang maraming natanggal. Unang batch 50 katao at pangalawang batch 100 na tao. Ngunit ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa lahat ng mga na-terminate, ang inyong lingkod ay hindi nakasama po doon. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na talagang buhay talaga ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ating pinaghawakan lamang ang kanyang salita na ang Diyos ang nakakaalam. Ngunit akala ko talagang tuloy-tuloy muli mga minamahal, dumating yung time na pinatawag ako sa HR na sinabi na ako daw ay talagang maghanda na at ako ay nakasama sa tanggalan. So sa aking puso talaga ako mga minamahal ay tuwang-tuwa dahil sabi ko na
makakadala na ako sa banal na gawain. Praise Dahil the doon po talagang walang gawain. So sabi ko, makakadalo na ako sa ating banal na gawain. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil muli sinabihan na ako na bumalik ako sa aking trabaho. So napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako ay nakabalik ulit doon sa aking work, mga minamahal. Talagang tunay na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isa pang aking pinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil nung time, mga minamahal, nung ako ay nagkaroon o gumagawa ng nagpapabricate ako, mga minamahal, nagkaroon ako ng welding job, fabrication sa trusses, mga minamahal, na talagang ako, mga minamahal, ay nag-ground sa kuryente habang ako ay nagwi-welding, mga minamahal. Talagang naramdaman ko yung dalo, yung lakas ng kuryente sa aking katawan, mga minamahal, na talagang nandun ako sa hagdanan nung ako ay nakuryente, mga minamahal. Talagang kitang-kita ko doon sa aking likuran, mga minamahal, na doon sa aking babagsakan ay talagang mataas na pader at talagang mayroong nakausli na bakal. So sa aking buhay, pag bumitaw ako, talagang matutusok ang aking likod sa bakal na nasa aking likuran. So ang ginawa ko, talagang pinigilan ko, talagang humawak ako mabuti doon sa hagdanan upang hindi ako mahulog. At talagang tiniis ko na talagang hanggat ako ay nakakapit, ay ginawa ko, mga minamahal. At talagang nung hindi ko na makayanan yung kuryente, mga minamahal, dumaloy sa buong katawan ko hanggang sa aking binti at yung aking kanang kamay, ito ay nakabitaw at naramdaman ko na parang may humila sa aking likuran. At napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil nung ako ay bumagsak, mga minamahal, hindi po doon sa may nakausling bakal. Ako ay bumagsak po doon sa napakagandang lugar at talagang parang may umalalay sa akin. So salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako ay kanyang pinag-ingatan. At tunay na talagang Praise the Lord. patuloy na aking pasasalamat na talagang patuloy akong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na maraming beses na akong nakuryente, ngunit talagang nandyan, mga minamahal, ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So salamat sa ating dakilang Diyos at salamat sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na parakpak, mga minamahal. Amen. God bless you sa ating beloved elder. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang sabi nga, mga minamahal, may mga dahilan ng bawat sa atin kung bakit nananatili ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Unang-una, mga minamahal, dahil sa mga pagpapala na ating mga natatanggap. And then the most important one is yung ating natutunan tayong magmahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang ilan sa atin, mga minamahal, di na nga makatulog kapag walang gawain eh. Amen. Ang ilan sa atin, mga minamahal, katapos ng Miyerkules, sana Biyernes na. Kapag tapos ng Biyernes, ay sana Linggo na. Amen. Bakit? Natuto na tayong umibig sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po. Papulat, bago ibigay po pagkato sa ating mahal na nanay, ay ating welcome ang ating pong mahal na kapatid, ating beloved newcomer, ating beloved brother, Jeffrey Biena from Orbis Tondo, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At kung mayroon pa pong mga beloved newcomer po natin today, I just inform our beloved choir members, yan po sa ating beloved sisters information, for us to welcome you officially and formally. At yan po, mga minamahal, na kagalakan ng mga anak ng Diyos, makasama namin kayo sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na pinadako sa huling magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Grabing himala ang natanggap ng ating mahal na kapatid, ating mahal na nanay, Liling Estrada. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay magpupurit, magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. At magbibigay ng papasalamat sa ating mahal na pastor na si Wildy Estrada Almeida, ang propeta na huling propeta sa buong Praise the Lord. mundo po, Panginoon. At ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat ng mga manggagawa sa Maynila, yung mga awit. At dito rin po sa atin sa probinsya, sa San Carlos City, Pangasinan, praise God. Magbibigay din po ako ng galang kay preacher, mahal natin preacher, Boboy, Brother Boboy, Praise the praise Lord. God. Never done a preacher At po. ang lahat ng manggagawa dito sa San Carlos, at lahat po ng mga awit, manunugtog, praise God. At sa inyong lahat, mga kapatiran, praise the Lord. Magandang umaga sa inyong lahat, Praise the God. Lord. Amen. At ako po'y magpupurit, magpapasalamat sa nangyari po sa aking buhay, praise God. Kasi po, mga minamahal, mula nung 1985 po, nakilala ko ang mahal na Panginoon. Sa aking sakit, na matagal ko pong, 35 pa lang po ako, na sumasakit na po yung aking ulo. Hindi ko alam kung ano pong nangyari sa akin, kung ano-anong pinuntahan namin, mga manggagamot. At saka sa hospital nila po ako dinala kasi yung aking pinsan doon po siya nag-oopisina, praise God. Dinala niya po ako doon, praise the Lord. At nung ako pinano nila, sabi nila, kasi ang sabi ng si Dr. Cruz po doon sa UDMC, sabi niya, taning ko po ang 1985 sa aking cancer of the brain po. Kaya po, hindi ko po ito sinabi sa aking mga kamag-anak, sa aking asawa, kasi para hindi po sila mag-isip ng kung ano, kasi ang sabi nga, kamatayan ko na ng 1885 po. At alam niyo po talagang hindi ako mapakali kasi lahat po ng gamot ng UDMC po napakamahal. Ang aking asawa po nasa Saudi. Lahat po ng pinapadala sa akin, binibili ko ng gamot, praise God. Kaya sabi ng aking binan, saan ko daw dinadala ang pera na pinapadala ng aking asawa? Kasi hindi ko talaga ito sinasabi sa mga kamag-anak ko, kamag-anak ng asawa ko. Yung mga doktor lang po sa UDMC ang nakakalam. At saka yung first cousin ko po na nag-oopisina doon. Alam niyo po, talagang napakarami akong iniinom na gamot kasi malapit na nga akong mamatay. Tapos kung ano-ano pong pinagsasabihan ko na sana magamot yung aking sakit. Pero minsan ay napanaginipan po ako ng unang nasib na aking pamangkin na doon nakatira po sa Pasay, praise God. Pinuntahan ako sa bahay namin sa Karuatan. Sabi niya, Nay, sabi niya, napanaginipan ko kayo na grabe daw po ang sakit niyo. Alam niyo po, yung asawa ko, sabi niya gano'n, na-stroke, sabi niya. Nangiwi po siya. Pero dinala namin sa Lunita kasi nandoon ang gawain, sabi niya. Talagang instant din na pinagaling. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sabi niya, kaya sumama kayo sa akin, auntie, sumama kayo sa Barte ang gawain, sabi niya gano'n. Pero alam niyo po, ang aking panganay na lalaki na anak ko ay, ito po'y nalulong din po sa bisyo po, na yung uso pa noon, yung marijuana. Praise God. Sabi ko doon sa pamangking ko, ang dalahin mo muna yung pinsan mo kasi talagang hindi rin ako nakakatulog dyan pagka nagwawala siya. Sabi ko, gusto niyang lumabas. Alam niyo po, dinala rin yung anak ko sa Lunita. 3 araw po niya doon kasi ang gawain doon, Merkules,
tapos Biyernes, Linggo, praise God. Kaya nung nilihans din po yung anak ko, alam niyo po, nagsusukwa daw po siya ng itim na napakapait daw. Kaya sabi niya ganon, ano ba itong mga sinusuka ko? Sabi niya ganon. Tapos nung umuwi po ng Lunes sa akin, umiiyak po siya. Sabi niya, Nay, patawarin niyo po ako. Sabi niya, sa lahat ng ginagawa ko. Sabi niya ganon. Kasi po, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sabi niya sa Lunita, alam niyo po kasi nakikita niya ako pag sumasakit yung ulo ko, talagang inuuntog ko ito sa dingding at kung ano, tinatabunan ko ng unan yung ulo ko. Sabi niya, di ba na may sakit kayo? Sabi niya, sumama kayo sa akin sa Sabarte. Sabi niya gano'n. Tapos sabi ko, sige sabihin mo sa ate ko, kung sasama din siya, sasama rin ako, sabi ko, kasi dadalawa kaming magkapatid na babae. Dinaanan niya po dyan sa bayan. Tapos, pumunta kami po sa Sabarte. Alam niyo po talagang napakabait ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon amen. Jesus. Kasi naglalakad pa lang ako doon sa paakyat na hagdan, praise God, para akong hindi po nakaano sa lupa. Para akong lumilipad na hindi ko po maintindihan bakit ako iyak ng iyak. At nung kami po na doon sa loob, tumingin po ako. Sabi ko, Diyos ko, totoo siguro ito kasi lahat ng mga manggagawa, sabi kong gano'n, ng mga mapuputi ang damit na mahaba pati buhok nila, sabi kong gano'n. Nakita ko na ito sa panaginip. Praise the Lord. Amen. Kaya sabi ng aking ate, para kang siraulo, iyak ka ng iyak, hindi ka mapakali. Ate, kasi nakita ko na ito sabi kong gano'n. Talagang totoo ito. Kaya yung aking anak talagang pinagaling na rin siya ng mahal na Panginoon. Sabi kong gano'n. Kaya sabi nung isang manggagawa na lumapit sa akin, sabi niya gano'n. Sabi niya, Mrs., huwag kayong, sabi niya gano'n, iyak ng iyak. Pagka nag-umpisa na ang gawain, sabi niya gano'n, at tumawag sila na maglilihans na doon sa harap. Sabi niya gano'n. Sumama kayo, sabi niya gano'n. Tapos nung nandoon ang ating pinakamamahal na Panginoon, ay pinakamamahal natin, pastor, na siya po ang ama natin sa pananampalataya. Alam niyo po talagang napakabait ng mahal ng Panginoon. That's right. Amen. Kasi nung papunta na ang ating mahal na pastor sa akin, sabi niya, ano bang karamdaman mo? Sabi ng doktor po, cancer of the brain po. Sabi ko gano'n. Sige, manalangin tayo, sumunod ka sa akin, sabi gano'n. Tapos nung pinatong po yung kamay ng ating mahal na pastor, alam niyo po, para akong matutumba kasi napakabigat ng kanilang kamay. Parang kalahating kaba na nakalagay dito. Sabi ko, baka matumba ko, mag-iyakan yung 4 kong anak. Sabi ko gano'n. Tapos pagkatapos nilang manalangin, praise God, sumama po yung bigat sa kanilang kamay, praise God. Amen. Kaya sabi ko talagang minagaling ako ng mahal na Panginoon. Praise Sabi ko, talagang hindi ko talaga maano ang aking pag-iiyak, praise God. Sabi ko, sa lahat po ng mga hinala ng aking bina na naglalalaki daw ako kasi hindi ko sinasabi na nauubos lang sa gamot. Praise God. Kaya nung pagkatapos, naupo na ako, pero sige pa rin ang iyak ko. Pero nung tapos na ang gawain, sabi ko, ate, magpapabautismo na ako ka. Amen. Praise the Sabi Lord. kong ganun, alam nyo, bautismo ako kaagad. Kaya, nung pag-ahon ko, sabi ko, parang ang gaang ng aking pakiramdam. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tapos nung pag-uwi namin sa bahay, lahat ng gamot ko tinapon ko doon sa
likod ng aming bahay kasi may kanal. Pati yung mga santo-santo na binili ko para pagalingin niya ako, tinapon ko na rin po yun, praise God. Kaya mula noon talagang pinakiramdaman ko yung aking karamdaman. Hindi na po sumasakit talaga. Praise the Lord. Wala nang sakit na parang hanggang-gaang ng aking pakiramdam. Ang laging kong naiisip, salamat sa mahal na Panginoon kasi mapapalaki ko pa yung mga anak ko kasi 4 ang anak ko. Kaya mula noon, ako na po nagsasamba sa parte kasama ko ang aking mga anak, aking ate. Tapos, nung bandang ilang buwan na po ako na pinakikiramdaman ko talaga, wala na talaga akong nararamdaman. Amen. Praise the Lord. Umuwi ako sa probinsya kasi ang aking pamangkin ay, ang mata niya ay parang mata ng ang pula-pula at saka may bukol po na malaki sa kanyang kilikili. Sabi, napanaginipan ko po na maraming tao na humihingi ng saklolo sa akin kasi ang San Carlos daw, ng baha, nagkakawayan sila, nagpapaligtas sa akin. Alam niyo po, umuwi ulit ako sa Maynila, sinabi ko kay mahal na pastora, sabi ko, may panaginip po akong ganito. Sabi niya, o sige, magpasting kayo, umuwi ka ulit, magpapadala ko ng 4 na manggagawa, 2 babae, 2 lalaki. Alam niyo po, umuwi kami, fasting po kami, 2 araw pagdating doon sa San Carlos, gumawa sila ng gawain. Nagyaya ko ng buong barangay namin, ang Barangay Balaya. Pinuntahan ko po yan, lahat ng mga Tapos, pumunta sila sa bahay namin. Yung bata po na 4 na taon na hindi po siya nakakatayo, nakaduyan lang. Alam niyo, nung nilihans ni Brother Andy, alam niyo po, talaga pong pinagaling din po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat po ng may sakit talagang pinagaling ng mahal na Panginoon. Tapos po, aking ama po na may sakit din, pinagaling din ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God, amen. Ang aking ama po ay isang pilay kasi nahulog yun sa tulay. Alam niyo po, talagang lahat ng kawayan namin, pinagtitipas niya at gumawa siya ng chapel doon. Tapos nung may gawain na doon, 2 taon ang gawain doon sa aming barangay. Praise the Lord, amen. Tapos, ang dami po talagang lahat ng aking kamag-anak na Pires, Prisgad, Di Guzman, lahat po sila ay talagang tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat, Prisgad, at nung madami na po ang naligtas, dinala po dito sa bayan, praise God. At talagang pinagpala tayo ng mahal na Panginoon, praise God. Basta hindi natin kalimutan ang mahal na Panginoon, praise the Lord. Dahil siya ang may lalang sa atin. Lahat na nandito sa mundo po. Kaya po, lahat po ng himala na ginawa ng mahal na Panginoon, talagang napakabait ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, God. amen. Hallelujah. Hanggang ngayon, alam niyo po, pag naalala ko po yung hirap na dinaanan ko, praise God, lahat po ng nakakatabi ko pag ako umuwi ng Maynila, sinisirang ko po sila, praise God, sa ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay na talagang himala talaga. At kung tayo'y taos-puso, taos na maglingkod sa mahal na Panginoon, lalo na sa pagbibigay, praise God, pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Kasi Amen. po, dati po talagang wala po kaming bahay, nag-uupa lang po kami. Pero salamat sa mahal na Panginoon kasi nagkaroon kami ng bahay, pati yung 2 kong Praise the anak.
may bahay na rin po sila sa Caloocan City, praise God. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Napakarami pong ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Sa Mabini, Pangasinan, doon po ako nakapag-asawa. Yung binan ko, yung mga bayaw ko, pinagpala rin po sila. Nandoon ang gawain po, praise God, sa Alamis, Pangasinan po. Praise God. Kaya po, hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Grabe kabait ang ating Diyos. Amen. Ang ating mahal na kapatid, diagnosed cancer of the brain, 1985. Amen. Sabi ng doon, ay wala ka ng pag-asa. Amen. Pero nakita niyo kung hindi totoo ang Diyos, kasama pa natin, nagpapatotoo pa ngayon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Patunay lamang mga minamatuto ang Diyos. Amen. So kung ano man mga problema meron kayo sa oras na ito, tingnan nyo kung gaano ginawa ng mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. 1985. Tapos 2 years nag-stay ang gawain natin sa Balaya. After 2 years, inakyat sa bayan. Amen. From that time, nagsimula na po ang ating banda na gawain sa San Carlos City. Hanggang sa mga oras na ito, pinagpapala pa rin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Amen? Marapat lamang na ating mapapurihan ang ating Diyos na buhay. Amen? Kaya po mga minamahal, sa oras na ito mga minamahal, muli ating sasamahan, ating pupurihin ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Tayo po natin tumayo. Hindi dapat palutay-lutay. Ating mahal na nanay, ating mahal na nanay, malakas na malakas pa. Amen? Amen? Pero tayo, mga minamahal, kailan lang tayo nakakilala? Medyo parang pagod na tayo. Dapat malakas ang mga anak ng Diyos. Dahil natin Diyos hindi nagbabago. As we welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir. po, sa ngalan din po ng lahat ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, ako man din po ay bumabati ng buong puso at buong pagmamahal sa beloved daughter po ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Sister Vines Nier, ng isang advance happy birthday po.
Hallelujah. Hallelujah. Because I've been so faithful, because I've been so good, you've always been there for me to provide my every need. You were there when I was lonely, you were there in all my pain, guiding my footsteps, shelter me from rain, and it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, I love you. Love you, Lord. I can't imagine. You are the joy of my salvation. You're the peace in my storm. Your loving arms protect me. You shelter me from harm. You are Alpha and Omega, the beginning and the end. My strong tower, my dearest and best friend. It was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Not because I've been so faithful, not because I've been so good. You've always been there for me to provide my every need. You were there when I was lonely. You were there in all my pain, guiding my footsteps, shelter me from rain. And it was you who made my life complete. You are to me my everything, and that is why I sing. Hallelujah. Thank you, praise you, Lord. I couldn't imagine if you weren't there, Jesus. Hallelujah. I couldn't imagine if you weren't there, Jesus. I love you.
because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Sabihin mo, mahal mo ang Diyos. Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Oh, Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Ah, Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you because you care. I couldn't imagine if you weren't there. We love you, Lord. I love you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, I love you. Jesus, I love you. Jesus, I love you. And because you care. Jesus, I love you. We love you, Lord. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Because you care. Jesus, I love you. I love you. Jesus, I love you. I love you. Jesus, I love you. And because you care. Jesus, I love you. Because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. And because you care. I couldn't imagine if you weren't there. Jesus, I love you. We love you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Mga minamahal, patuloy po nating anyaya ang napakatamis at banal na presensya natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Tayo ba'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tumalangin tayo na may lakip na magsisisi mula sa ating mga puso. Yes, Heavenly Lord. Wala Panginoon, talastas mo na babatid magiging kaibuturan na aking mga puso. Madali kami magsabi na I love you, dearest Jesus. But it's easier said than done. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Sa lahat ng aming pagsalaksak. Sa lahat ng mga unguarded moments na kung saan amin nabigati ang iyong Santong Espiritu. Aming nalabag ang iyong banal na kalooban, ang iyong mga panuntunan, mahal Panginoon. Have mercy on us. Forgive us, Lord. Kami lang po'y umaasa sa iyong walang hanggang kahabagan. Hindi masukat na pag-ibig, mahal Panginoon. Sa pangalan ng panalangin ng iyong taong nilang isa. Dahil mo minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Was a cloudy day, the earth stood still, a man crying, the shadows of the hill called Calvary, an innocent man denied and stoned, and gladly bore the pains and suffering for the world who should have died there in his place. And as he did, he said, forgiven, no matter what you've done, forgiven, and tell them they are loved, and give to them a chance to go on living, and give to them a life that they could never have before. Hallelujah. Hallelujah. Forgive them. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shared his love for me, and through the tears I still could see him gaze about on the ones who cursed his name. He gave us all the same. He forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his love. A chance to go on living, forgiven, a life that they could never have before. Ooh, Father, forgive them. And to pay the price, he became a sacrifice. Surely he carried all our sorrow, and he bore our every grief, and did it willingly. He shed his blood for me, and to the tears I still could see him gaze about on the ones who cursed his name. He gave us all the same. He forgiven, no matter what you've done. Forgiven and sheltered by his blood. We're given a chance to go on living. We're given a life that they could never have before. No matter what you've done, forgiven. We're given a chance to go on living. We're given a life that they could never have before. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamalapain ni Yesu Kristo. God bless your beloved finest choir. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos sa Kanya pong pagdaloy ng Kanyang masaganang Espiritu sa ating kalagitnaan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Wala tayong sapat na maibayad sa kabutihang loob ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? At tayo na po, mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalaga ng pagbibigay. Kaya't maging attentive nawa ang mga anak ng Diyos. Amen? Dahil ito po ay susi ng pagpapala. At bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, ating mong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, na siyang pinagbubukalan, pinagmumulan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. Amen? Meron tayong kalusugan, meron tayong mga minamahal ko natatanggap na mga pinansyal na mga pagpapala, material man, mga minamahal ko, hallelujah, at higit sa lahat, mga minamahal ko ang pagpapalang spiritual. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay akin pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga spiritual legacies na iniwanan ng ating pong beloved Mama Dear, na hanggang sa mga oras na ito ipatuloy po nating pinakikinabangan. Amen? At sa lahat ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, sa mga minamahal pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon na aking po ipinapabot. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at of course sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Meron tayong mga visitors, welcome po sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoon. At nariyan ang patuloy na umaantabay mga minamahal ko, ating po mga subscribers, mga minamahal ko ng ating webcast, live webcast online streaming ng ating Facebook, mga minamahal ko, at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At ating pong basahin, mga minamahal ko, ang aklat ng Kawikaan, Kabanatang 28, ang talatay 20, mga minamahal ko, na kung saan ating pong mababasa ang katagang ito, mga minamahal ko. Ang sabi rito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. A faithful man shall abound with blessings, but he that maketh haste to be rich shall not be innocent. Lawakan po natin, mga minamahal ko, ang kahulugan, ang ating pong pangunawa sa talatang ito, mga minamahal ko. Sapagkat hindi lamang po literal, mga minamahal ko, na sinasabi nga, mga minamahal ko, na kung gusto mong madaling yumaman ay gumawa ka ng masama. Amen? Ang sabi nga rito, ang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Kaya nga, mga minamahal ko, meron tayong nakikita na hindi pa rin talaga tumitigil, mga paggawa ng kasamaan, just to be rich, mga minamahal ko, quickly, madaling pagyaman. Amen? Anong ginagawa? Gumagawa ng kasamaan, manloloob ng bangko, bank robbery. Amen? Magtutulak ng illegal na drugs. Hold up. O kaya, mga minamahal ko, yung kidnap for ransom, mga minamahal ko, na gawain, mga minamahal ko, na talagang by the millions, mga minamahal ko, ang kinikita ng mga masasamang loob. Pero hindi lamang po yan, mga minamahal ko, ang ibig sabihin, mga minamahal ko, ng talatang ito. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang kayamanang hindi pinagpapaguran o pinagpapagalan ay nauuwi rin sa kawalan. Sino pong naniniwala dito, magsabi ng amen?
Kaya nga mga minamahal, sa atin mga minamahal ko, hallelujah, na totoong mga anak ng Diyos, napakaliwanag, na hindi na po tayo umaasa mga minamahal ko sa promise o sa pangako ng mga minamahal ko ng gambling na get quick rich, mga minamahal ko, promise. Amen? Wala nang Kristiyanong totoo, mga minamahal ko, na pumipila pa doon sa Lotto outlet, bumibili mga minamahal ko ng ticket. Amen po ba? Wala nang Kristiyanong tumataya at nag-aalaga pa ng numero sa saan? Illegal na weteng. Amen? Ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, tayo po lamang ay umaasa, mga minamahal ko, sa habag at pagpapala ng mga Panginoon sa pamamagitan ng ating pong kasipagan at katapatan. Amen? Amen? Doon ibubuhos ng mga Panginoon mga pagpapala, hindi yung get rich quick scheme na talagang naglipa na ngayon. Marami pa rin nabibiktima, mga minamahal ko, ang mga investment scams kasi humans are naturally greedy. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, natural sa tao ang pagiging gahaman. Nang sabi nga mga minamahal ko, ng Lucas, Kabanatang 12, ang talatay 15, mag-ingat at magmasid kayo sa lahat ng kasakiman sa mundong ito, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa pamamagitan ng kanyang mga tinatangkilik. So mga minamahal ko, hallelujah, mag-ingat daw sa lahat ng uri ng kasakiman. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, so wala nang pumipila sa loto at wala na ring tumataya sa weteng. Yung mga iba, mga minamahal ko. Pero kausap yung mga kobrador. Sinasabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, ano pa ang business natin na ikiniklaim natin na tayo po'y Kristiyano, pero wag ka. Kapag ka nandoon yung kobrador, kausap-usap natin, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, mag-ingat, mga minamahal ko, at talagang maging totoo tayo, mga minamahal ko. Isa pang bagay, mga minamahal ko, na talagang gustong ipabati ng Panginoon sa atin sa hapong ito, mga minamahal ko. Patungkol dito sa mga minamahal ko, ang nagmamadaling yumaman ay walang salang parurusahan. Marami pong mga investment scams, mga minamahal ko, ang naglipan na at patuloy pa rin, mga minamahal ko, nakakapanbiktima. Kung tutuusin, mga minamahal ko, talagang sapat ng warning, mga minamahal ko, yung mga nangyaring scams, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman, mga minamahal ko, lingid sa mga tao na talagang ang dami na po, mga minamahal ko, nabibiktima nang hindi lamang, mga minamahal ko, kakapiranggot na pera. Umaabot sa millions, mga minamahal ko, na talagang investment, mga minamahal ko, ang nawawala at talagang gone with the wind, mga minamahal ko. Amen? Doon sa mga nabibiktima. Pero, ang sabi nga, mga minamahal ko, marami pa rin ang talagang naiinganyo. Bakit nga ba very appealing, mga minamahal ko? Sapagkat, mga minamahal ko, ito nga po yung pangako, mga minamahal ko, na sa maliit na puhunan ay magkakaroon ng malaking tubo. A get quick rich scheme na tinatawag. Amen? Yun ang gusto ng tao, na talagang biglang yaman. Amen? Malaki ang interes. Amen? Too good to be true, mga minamahal ko, na return of investment. Amen? O yung 50,000 mo, kikita ka agad ng 100 to 150,000 in just a month. Mga sino pong hindi maiinganyo? Pero mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, ang modus operandi ng mga gumagawa ng mga investment scam na ito. Padadamahin ka sa una. Ang lalaki ng mga dividendo na dumarating. Kaya at mga minamahal ko, sasabihin sa iyo, maglagak ka pa ng pamumuhunan. Mag-invest ka pa ng milyon para mas malaki ang kitain mo. Until such time, mga minamahal ko, na kapag nakuha na nila yung gusto nilang halaga, nasa na? Bigla na lamang mawawalang parang bula yung mga kumpanya at talagang grabe ang kapighatian ng
pagtangis ng mga nabibiktima sapagkat mga minamahal, buong inipon nila natangay, nabiktima. Amen? Yung mga iba nagpapakamatay pa sapagkat hindi nga po nila matanggap. Kaya mga minamahal ko, saan tayo mag-i-invest? Saan yung sigurado? Saan yung walang kalugi-lugi? Yan ang tanong sa atin. Kasi maraming mga tao at hindi exempted ang mga Kristiyano. Sometimes even Christians, mga minamahal ko, talagang nagdadalawang isip, mga minamahal ko, na maglagak sa spiritual na pamumuhunan. Amen? Mas gugustuhin pa nila, mga minamahal ko, yung mga pamumuhunan sa labas, mga minamahal na wala namang kasiguraduhan. Amen? Amen? Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, bakit hindi mo pagtiwalaan ng mga Panginoon? Na siya mismo, mga minamahal ko, naggagarantiya. He's making the surety of your investment na tinatawag. Amen? Ang sabi nga minamahal ko, hallelujah, walang kalugi-lugi sa mahal na Panginoon. Amen? This is a scam free, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng Malakiyas. Amen? Parati natin nababasa, mga minamahal ko, hallelujah, ng sabi ng Malakiyas, Kabanatang 3, ang talatay 10 hanggang 11. Mga minamahal ko, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng hukbo, ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga durungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyong isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. So, hindi tao ang nangako. Kaya mga minamahal ko, talagang sigurado, 100% mga minamahal ko, amen? Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, anumang ating ibinibigay, ipinagkakaloob ng may katapatan, ay hindi lamang dodoblehin, titriplihin mga minamahal ko, kundi imo-multiply. Ang sabi mga minamahal ko ng ating binasa mga minamahal ko, bubuksan niya ang mga durungawan sa langit at ihuhulog niya ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. So, ibig sabihin mga minamahal ko, yung pamumuhunan po natin mga minamahal ko ay talagang lalago. Amen? Amen? Ito mga minamahal ko, ang talagang walang, talagang kalugi-lugi. Ang sabi ko nga mga minamahal ko, hallelujah, talagang siguradong mga minamahal ko investment na talagang babalik sa atin, mga minamahal ko, merong return of investment na tinatawag. At hindi lamang, mga minamahal ko, hallelujah, pagpapalang material, financial, amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko, higit sa lahat, pagpapalang spiritual. Pagpapalang physical, amen? Ang sabi nga, health is wealth. Hindi natin kayang tumbasan ng pera ang kalusugang ating taglay ngayon. Marami po, mga minamahal ko, ang nagkanda ubos-ubos ang kanilang mga ari-arian sa pagpapagamot until such time, mga minamahal ko, na talagang hindi naman talaga sila kumpletong gumaling. Amen? Amen? Ito, mga minamahal ko, ang pagpapala ng malabay na yung triple blessings. Amen? Na kanya pong mga minamahal ko ipinangako, mga minamahal ko, kung tayo po, mga minamahal ko, ay maglalagak sa kanya. Itong pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal ko, ito yung tinutukoy, mga minamahal ko, ng paglalagak, mga minamahal ko, ng siguradong pamumuhunan. Amen? Amen? Na hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, sa langit, mga minamahal ko, talagang andun na eh. Amen? Kung dito sa lupa, mga minamahal ko, hindi pa rin tayo nakakatiyak na matibay ang ating pong mga bahay. Yung mga ari-arian po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi mag-devaluate, mga minamahal ko. Amen? Wala pong kasiguraduhan dito sa lupa sapagkat narito yung mga mananakmal. Amen? Ang tahanan mo nga, akala mo, mga minamahal ko, ay talagang matibay na talagang nakatayo dyan, pero in a span of years, mga minamahal ko, magugulat ka na lamang. Yung mga furnitures mo, mga minamahal ko, yung mga talagang nakadikit na kahoy, inaanay na, binubukbok na.
Amen? At kailangan mo na namang ipagawa. Pero ang tahanan mo dun sa langit, hindi mapaparang. Amen? Mananatili magpakailan-kailan pa man. Kaya mga minamahal ko, itong ginagawa natin mga minamahal ko ay talagang, ay grabe, mga minamahal ko, higit pa sa talagang tiyak na pamumuhunan. Mga minamahal ko, itong katapatan po natin sa pagbibigay, mga minamahal ko. At sinabi pa ng 11, mga minamahal ko, and I will rebuke the devourer for your sakes. Aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ang bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mahukbo. So ito talaga mga minamahal ko, free. Mga minamahal ko from any, mga minamahal ko, hallelujah, devaluation. Amen? Akala natin mga minamahal ko, nakakasigurado tayo, meron tayong mga dollar accounts. Who's maintaining dollar account dito? Meron. Amen? Marami pong tao, mga minamahal ko, ang mga dollar account, mga minamahal ko na talagang akala nila siguradong sigurado. Pero kapag ka nagkaroon ng devaluation, katulad ng nangyari sa mga minamahal ko, yung pera ng Russia, binigyan sila ng economic sanction. Kasama doon sa economic sanction, mga minamahal ko, yung pagbaba ng kanilang salapi na ang sabi nga ng mga OFWs doon, ng mga nakatirang mga Pilipinos doon, hindi na magkasya yung kanilang ipinapadala dito sa kanilang mga loved ones sapagkat wala nang halos value ang kanilang pera. Amen? Akala natin mga secured yung ating mga pera sa bangko, pero pag nag-declare ng bankruptcy, bank run ang bangko, mga minamahal ko, yung 10 million mo, baka akala mo makukuha mo pa lahat yan. Hindi. 500,000 na PDIC insurance na lamang ang marirecover mo. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang tanging investment, mga minamahal ko na talagang sigurado, hindi maapektuhan ng anumang mananakmal, ay yung investment natin sa langit. Itong patuloy po nating katapatan sa bahaging ito. Amen? Anumang halaga, basta't naiipon, mga minamahal ko, meron tayong libreta doon sa kalangitan. Amen? Di ba? Ang sarap tignan ng libreta, mga minamahal ko. Talagang makikita mo yung mga deposito mo, yung pagbibigay ng mga katapatan, mga minamahal ko, sa bawat gawain, recorded yan. Amen? Sa mahal na Panginoon, hindi po yan nawawalan ng halaga. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, pinangako yan ng mga Panginoon, amen, na sa bawat mga minamahal magbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, yung fruit of righteousness niya ay lumalago. Sa lahat ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko na talagang gusto mag-ipon ng puno o bunga ng katuwiran, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Fruit of righteousness, amen. Ito lamang mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, ticket po natin sa langit. Magmana tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga minamahal ko, hallelujah. Kasama ito, mga minamahal ko, pagbibigay po natin na may katapatan sa bungang ating pong mga minamahal ko, ginagather sa ngayon, iniipon sa ngayon. Kaya sa mga wise na mga Christians, mga minamahal ko, wise investor, pumalakpak nga ang mga wise investors na mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sumusunod na may katapatan sa bahagi ito, mga minamahal ko, hallelujah. Alam po natin, mga minamahal ko, minimum, mga minamahal ko, lagpasan natin yung 20%, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Para mga minamahal ko, makahulagpos po tayo, mga minamahal ko, doon sa mga mananakmal. Amen? Sa ngayon, hindi po natin alam, mga minamahal ko, kung anong susunod dito sa akala natin, mga minamahal ko, tapos na. Ang pananalasa, Brother Noel, ng COVID-19 ay tapos na. Who can say? Sino pong may alam? Sapagkat, eto nga, mga minamahal, hindi nga natin inasahan tong pananalasa ng COVID-19, nagulantang na lamang ang buong mundo, di po ba? May mga sumusunod na mga minamahal ko, hallelujah, na mga virus ulit. Yung monkeypox na nasabi ng ating mamahal na kapatid kanina. Hindi natin alam, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat sa mga ibang bansa, nagkaroon na po ng outbreak nitong monkeypox na ito. At ang Pilipinas, mga minamahal ko, ay hindi po natin magagarantiya na hindi tayo papasukin ng mga virus na kagaya nito. Amen? Pero kung ikaw, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-iipon ng fruit of righteousness, nagiging matapat ka, mga minamahal ko,
wala kang problema. Hindi mo, mga minamahal po, problemahin o hindi ka mag-worry sa mga viruses na ito. Napatunay naman natin ang mga matatapat na mga anak ng Diyos. Amen? Although, yung mga iba tinamaan ng COVID-19 pero hindi sila tinablan, hindi sila namatay. Yung mga iba, mga minamahal ko, simptomas ng COVID-19 pero hindi tumalab sa kanila. Amen? Patunay lamang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang mahal na Panginoon, siyang ating protector. Amen? Amen? Protektodo tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pagitan ng ating pong katapatan sa bahaging ito. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, napaka-simple mga minamahal ko ng pagpapaliwanag. Amen? At mga minamahal ko, 20%, ibig sabihin mga minamahal ko sa 10,000, ang 20% ng 10,000 is 2,000. Amen? Amen? Sa 50,000 mga minamahal ko ay 10,000, sa 100,000 mga minamahal ko, ang 20% niyan mga minamahal ko, hallelujah, ay 20,000. Doon sa natitira na 80%, doon sa 100,000, hinawas natin yung 20,000, meron pang natitirang 80,000 mga minamahal ko, pwede na naman tayong magdagdag doon sa ating pong mga offering, love offering, sapagkat hindi po yun fix mga minamahal ko. Pwede tayo magdagdag ng another 10, 20,000, 30, depende po sa atin mga minamahal ko. Sa mga wise investor, mga minamahal na alam nila, hindi malulugi ang kanilang pamumuhunan. Amen? Amen? Kasi langit, mga minamahal ko, heavenly, mga minamahal ko, hindi dito sa mga minamahal ko, earthly. Amen? Na talagang, mga minamahal ko, bago mag-invest ang mga tao na, ngayon, mga minamahal ko, katakot-takot na pag-aaral muna, mga minamahal ko. Amen? At talagang sinisiguro nila, mga minamahal ko, na hindi sila malulugi. Pero yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin hawak, hindi natin kontrolado ang mga sirkumstansya, mga minamahal ko. Amen? Ang daming mananakmal na hindi natin kayang labanan dito sa lupa. Amen? Pero sa langit, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi na ng mahal na Panginoon, I will rebuke the devourer. Aking sasawin ang mga mananakmal. Amen? At itong promise na ito, itong pangakong ito, ay doon lamang sa mga matatapat. So, hindi kasali yung mga hindi nagtatapat. Kaya, no wonder mga minamahal ko, bakit kung minsan mga minamahal nalulugi tayo sa mga pamumuhunan. Amen? Dumarating ang mga mananakamal, mga karamdaman. Amen? May mga pagkakataon na talagang gagastos tayo mga minamahal ko, hallelujah. At talagang hindi mga minamahal ko, hallelujah, ordinaryong gastusin. Malaking gastusin. Mananakmal yan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, let us be wise. Amen? Alam na po natin mga minamahal ko, hallelujah, na ipaliwanag na po ng gusto, kaya atin na pong ihanda, atin po may ipagkakaloob, ipagkaloob po natin ito ng bukal sa ating po mga puso. Amen? May ngiti sa ating mga labi, hindi na pipilitan, hindi na uobliga, kundi mga minamahal ko, hallelujah, talagang buong puso, na ibibigay yung para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 10 bahagi at mga handog. Amen? Mga handog. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na po tinatawagan, ating beloved Brother Deo Rodriguez, ating beloved elder, para ipanalangin yung ating gagawing pagkakaloob. Upang ito po ay masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder. Tayo po'y manalangin manamahal para po sa ating pagbibigay. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa patuloy mong pagpapala sa amin, hallelujah, ng kasaganaan, mahal na Panginoon. At sa aming pagbibigay ng 10 bahagi, handog, mahal na Panginoon, hallelujah. Muli niyo pong ibuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, hallelujah, sa pagpapalang material, pisikal, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, yung kahabagan din, mahal na Panginoon, ang aming mga minamahal na kapatid na hanggang sa mga oras ito'y hindi pa lubusang naunawaan ang pagbibigay kung gaano kahalaga ito, O Diyos, hallelujah. Kahabagan mo sila upang sila man din ay makasama sa makatamasa ng dakilang pagpapala, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, patuloy kami nagsusumamo, O Diyos, hallelujah, na ang katapatan ay patuloy mong iukit lagi sa aming mga puso, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos,
Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin namin, beloved Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord.